Alright. So, ayan. Welcome. Welcome, welcome, welcome. Bakit siyang nandoon? Yan. Okay. Ba't ang daming static? Alright, habang nagsiset up po tayo, nag-aayos po tayo. Hello, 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 good morning. Hi everyone, good morning. Parang hindi ko narinig yung sarili ko. Oops, ba't wala yung music? Biglang nawala yung music. Ayos na eh. Ayun. Ayun naman pala eh. Let's go. Alright, once again, this is Dada Jake TV. Guys, let's go! DJ John Paul on the mix. Alright, Harpai TV, good morning! Merry Christmas! Tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy-tuloy lang po tayo, tuloy po kayo. Huwag po kayong mahihiya, ayan. Merry Christmas everyone! Pasensya na, medyo na late ako ng konti. Habang inaantay natin yung iba guys, ayan, so sige, dyan lang muna tayo, standby lang muna tayo. Yayain po natin, imbitahan po natin yung mga ibang mga kaibigan po natin dito po sa Tambayang May Pakinabang. Alright, so of course, as usual, mamimigay naman po tayo. Alam niyo naman, pag lumabas si Daddy Jake, alam natin yan, mamimigay. Mag-aantay ho tayo ng iba para masaya. Of course, as usual, batian at bigayan. Ayan. Ba't nawawala siya? Oho, may tumatawag. Ano yun? May tumawag pala kasi. Wait lang. I had a phone call. Wait lang. Naka-live talaga ako. Hello? Aha. Saan to? Ay, yeah. Sir, can you call me back later? Naka-live ho kasi ako sa Facebook. Alright, I'll call you back later. Yeah, thank you. Bye-bye. Guys, sorry. Oh my God, I have a phone call. Sinasabi ko na nga ba eh. Yan tayo eh. Wait lang ha. Saya-saya. Alright, sensya na ho kayo. Ganyan ho talaga. Meron ho tayong mga interruptions. Meron ho tayong mga phone calls from our friends. Thank you, thank you.
Guys, saglit lang ha. Let's go. DJ. Wait lang guys, saglit. On the mix. DJ John Paul on the mix. DJ Leo. In the mix. Hi guys, I'm back. Guys, dalhin na ho lahat dito ng yung mga kaibigan para makapagsimula na ho tayo ng ating mga, alam nyo na. Ayan, so imbitahan ho natin. Dalhin na ho natin dito sa Tambayang, of course, may pakinabang. Yan. Once again, this is Daddy Jake TV, guys. So, ayan. Isang umagang kay ganda. Happy Monday, everyone. Ayan. Of course, good morning, Gas Party. Ayan, mayroon tayong Chinese na nakatambay dito sa atin. Isang umagang kay ganda po. DJ, you will run. Of course, good morning kay Onichin. Good morning. Hello po. Ayan, ikalat na po natin para medyo dumami ho tayo dito para makapagsimula na ho tayo ng bigayan. Meron naman po tayong ayudang ipamimigay ngayong araw ng Lunes. It's cloud. Of course, kahapon gusto po nating i-congratulate lahat ng mga nanalo. You're listening to the beat. Marami-rami kahapon ang medyo may ngiti sa labi. You won.
Pwede tayong mag-recap ng mga nanalo kahapon. Ayan. Sino-sino ho kaya ang mga pinalad kahapon at nag-uwi ng 100 petot load? Sino-sino naman kaya ang papalarin ngayong araw at mag-uuwi din ng mga regular load? Guys, ayan, muli po, nandito po si Daddy Jake TV para pumamigay ng ayudang bonggang-bongga. Yung tipong kagagaling mo lang sa kama, tapos paggising mo, I woke up like this. DJ Leo. Idol. Ayan guys, huwag po kayo mahihiya. Tuloy-tuloy po kayo. Tuloy-tuloy. Tuloy lang po kayo dito. And of course, bago po tayo magpatuloy, gusto kong kunin tong opportunity na to para po magpasalamat sa ating 704 na nakasuporta sa atin araw-araw. Thank you very much sa inyong lahat. Ayan, of course, walang ibang hiling si Daddy Jake TV. Ang inyong, of course, kaligtasan. DJ Leo. In the mix. Power Beast Club. Muli nag-iimbita po ang ating Daddy Jake TV sa lahat ng mga walang ginagawa dyan. Ano pang inaantay nyo guys? Sabi nga ni Bong Karas na, magdigdi na kamo sa tambayan na may pakinabang. Kung sige mo masanang tukaw dyan, may kang pigigibo, magdigdi ka na. DJ Ryan. Guys, wait lang, may kukunin lang si Daddy Jake.
So ayan, pakihakot na ho dito ang ating mga kaibigan sa tambayang, of course, tambayang may pakinabang. You and Brian. Para sa ikumatay ating batid. Bawat isa ay may pag-ibig natin. Hahanda rin natin lahat. Kayang mabuhin ang lahat. Kagandang larawan ng aking bukas. Nalupas ko matinilang ngayon. Niling-niling Pilipino. Sabay-sabay ang umiyak. Kaliwanag ko kung paano mamahal. Para may panayong gusto. Niling-niling Pilipino. Harap na hinintay. Pupuntahan ba magkasabay? Ibang na ang puso nag-iisa sa loob nito'y kahit ka. Kapag nanarawan na bukas, ngayong gusto'y magpilihan. Ngayong gusto, Pilipino, Pilipino. Sabay-sabay ang umiyak. Kaliwanag ko kung paano mamahal. Para may panayong gusto. Niling-niling Pilipino. Buhay natin may pag-ibig. Mahal kong tunay na yun. Power Beats DJs. You're listening to The Beat, an exclusive mix by DJ U1. Hi, good morning sa ating 3 million na kasama dito sa tambayang may pakinabang. Isang umagang kay ganda. Konting oras lang ho, antayan. Of course, antayin natin makasama para sa bigayan ng ayuda. DJ Leo. In the mix. DJ U1 Brian. Oh my God, I had a phone calls again. Ano ba to? Hello? Hello? Ano na? Anong oras? As in, pwedeng dyan, nakalive ako. Nakalive ako. Dyan na. Sige. Thank you. Bye. Oh my God, so much phone call in this Monday morning. Ayan. Ito ang Pasko. Hi guys, inaantay kayo ni Daddy Jake. Asa na po sila? Sa mga walang ginagawa dyan, ayan, let's go guys! Let's go! Okay. Gawin nating buhay ang Monday. Gawin nating maganda ang ating umaga. Kaya ano pang inaantay nyo guys? Dalhin nyo na dito ang mga barkada.
magkulitan, at magbigayan dito sa Daddy Jake, ang tambayang may pakinabang. Yes, that's true. Christmas is in the air. Sabi ni Oni Chin. Thank you, thank you. Ito ang kalbo. Ito ang kalbo. Hey, hey, ito. Hey. Power Beats Club. Daddy Jake, nag-aantay pa rin ng mga kasama, guys. Kaya kung anong ginagawa niya dyan, bangon, bangon, bangon na. Dahil tanghali na ang oras natin ay 9:54 in the morning. That's why, guys, let's go! You are now listening to the sounds of DJ Leo. Hey, hey, hey. Tuloy-tuloy lang po kayo. Huwag kayong mahihiya. Pwede kayong magdala ng mga kaibigan, barkada, kahit isang barangay, isang bayan pa yan. This is the mix of DJ Leo. Guys, pasok lang kayo. Huwag kayong mahihiya kay Daddy Jake. Hey, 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 hey. DJ yun dahil Good morning sa ating 4 million na kasama sa tambayan. Alright, hindi natin pwedeng palagpasin na hindi natin mabati ng good morning si Madam Ninja, that's Mia. Sabi ni Madam, of course, good morning Daddy Jake. Pa-shower out naman dyan, of course. Salamat sa mga patamsak, Madam. Mega, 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 mega shout out kay Lots Mia. Maraming salamat sa pagdalaw dito kay Daddy Jake ngayong umaga ng Lunes. Thank you very much, ma'am. Ayan, nagpaparinig ang music. Daw, barkada, dalhin na ang barkada. Barkada. Dalhin na ang barkada. Everybody make some noise, let's go!
kasama para mas masaya, nakahanda na ang bigayan para sa ayuda ngayong Lunes ng umaga. Hala, pamasko na. Sige na, maglipay na. Hala, pamasko na. Di ko ba ng barkada? Hala, Pamasko na. Sige na, maglipay na. Hala, pamasko na. Di ko ba ng barkada? Pasko na karon, papapasko na karon. Pasko na karon. May pagdi na tagal. Pasko na karon, kung kita malalon. Maglipay, lipay mo pagsadya na. Galaw-galaw ngayong umaga ng Lunes para naman buhay na buhay. Let's go! Kasama si Kalbo! Ayan, magkalbo tayo dito sa live. Guys, tara na! Tambayan natin si Kalbo ngayong araw. Hala, pamasko na. Sige na, maglipay na. Hala, pamasko na. Di ko ba ng barkada? Hala, pamasko na. Sige na, Of course, isang magandang umaga kay kay Sir Rogie Rosaro. Ano daw? How was that? Reyosora. My God, ang labo ng basa ni Daddy Jake. Ayan. Guys, yung mga hindi pa dyan nagtamsak, patamsak naman daw, pa-jacket daw. Sige, jacketan yan. Mama, Pasko na. Pasko na. Pasko na. Hey! Mama, Pasko na. Pasko na. Ibigay na. Mama, Pasko na. Pasko na. Magbigay na. DJ, you want Come on. it? Tito, aginaldo ko. Tito, ang regalo ko. Come on! Samahan natin si Daddy Jake TV! Si Daddy Jake na kalbo ngayong umaga! Hey guys, come on everybody! Join us here! Tito! Let's go guys! Samahan si Daddy Jake ngayong umaga dito sa Tambayan. Of course, sa mga nandito na yan, maraming salamat sa inyo. Wait lang guys. I will need to, sagutin ko lang to. Merry Christmas. You're listening to The Beat, an exclusive mix by DJ U1. Sound system. Dancing with the beat of DJ King.
dance. You're now listening to the sounds of DJ Mayo. DJ King. Repeat. This is the mix of DJ King. DJ Mayo. Uy, sorry naman. Sorry naman na wala si Daddy Calvo. Nasaan na tayo? Masaya pa ba? Oh my God, naubusan ako ng ano. Yung sinasabi ko na yun. Yes. Oh my God, ang dami nating activity ngayong araw ng Lunes. Okay. So, pwede naman, okay. Ay, nako, tinatawagan na tayo ng driving school. Nakakalok. But of course, since meron nga tayo ditong schedule ngayon, that's why hindi tayo pwedeng, alam mo na, ayan. Guys, ayan, kitang-kita naman natin ang mahiwagang ulo ni Daddy J. Asa na yung iba? Magmumula ang marami ang mandala kung tingkastuhan. asa na yung mga bibigyan natin dyan ng ayuda? Ayan, nakahanda na ang ating mga load. Great remix of DJ King. Repeat. Power Beats DJ. Marami ang mga tala kung tingkastuhan. Dali natin ang pagpapala sa bawat tahanan. Marami ang mga tala kung tingkastuhan. Sa atin nagmumula ang kaliwanag yan. Alright guys, ayan. Meron tayong 3 million na kasama ngayong araw. Ang liwanag ng Pasko ay kwento ng katuparan. Ng pangako ng Diyos Ano daw? sa buong sanlibutan. Mega shout out kay Rascal. Ayan sir, thank you so much for visiting us here. Alright guys, make some noise. Mas masaya, mas marami tayo guys. Sakutin na ang mga barkada. Punta na dito sa tambayan. DJ Mayo. In the mix. May inaantay ako isang grupo na galing sa pamilya. Ang pamilyang talagang todo ang suporta. Alright guys, medyo dumadami tayo. Meron ako tayong 5 million. Alright.
Ho, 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 yeah. It's a Merry Christmas, of course, to each and every one of us, guys. Ayan, mahiwagang ulo ni Daddy Calvo. Tuloy-tuloy lang po kayo, guys. Ang mga yakap, lahat at magsindinin kung ilan, walang iba kundi ikaw. Salamat sa mega shout out kay Captain Blue Angel. Alright. Hello, ayan. Thank you so much for coming. Ano ang ilaw sa madilim na daan? Dumaan man sa malakang sa Oy, kuya. Yes, kuya, ikaw. Ikaw nga, kuya. Yung katabi mo, kalabitin mo, sabihin mo pumunta dito kay Daddy J. Yan. Siya yung sa kanya, nagbibigay ng ayuda. Ayan. Bakit siyang naka-highlight? Hello po sa ating 4 million na viewer kasama ngayong araw. Ayan, and of course, ang sabi ni Sir Mark Joseph Estrella, ayan, good vibes. Morning, good vibes, guys. Thank you. Eh, syempre naman, mas masaya pag marami tayo dito, of course. Mega shout out sa ating 5 million na kasama. Sisimulan natin ng pamigay, of course, ang ayuda na laging binibigay ni Daddy J. Listening to this. Ayan, dahil love kayo ni Daddy Jake, meron tayong ipamimigay. Kaya keep on tambay. And of course, ate. Yes, ate. Ikaw nga, ate. Ate, lumingon ka, ate. Ate, ikaw nga. Uy, ate. Ate, yung katabi mo, ayan, no? Ate, walang load yan. Ate, may online class yan. Ate, sabihin mo pumunta dito kay Daddy Jake. Para bigyan ng load ni Daddy Jake. Hey, yun na si Santa. Hanahabol pa. Hey! Alright guys, kuya. Ayan, yung kapatid mong walang load. Ayan, gagawa pa yan ng kanyang mag-online class yan bukas. Actually, naka-online class yan ngayon. Sabihin mo pumunta siya dito. Namimigay ng load si Daddy Jake. Hey! Si Santa. Santa. Maskulado pa. Maskulado. Hello. Mega shout out sa 6 million na kasama natin dito sa Tambayan. Salamat sa inyong pagtamsak dyan. Sir Mark Joseph Estrella, hi, hello po. Sir, pakis naman dyan. Salamat. Come on! Hey. But global sound.
sa mga dumalaw dito sa ating tambayan na hindi pa naman nakadikit sa bahay ni Daddy Jake, ayan, ano pang inaantay nyo, guys? Click the button now, and of course, kalimbangin na yan, dikitan na yan. Of course, masayang umaga, nakikita natin si Nelson Bicol Official. Welcome, sir, sa tambayang napakasaya. Ayan, of course, si Mr. J nandyan din. Daddy, pakis naman dyan si Daddy J. Thank you po. Baka magselos si Daddy Nelson, si Nelson Bicol Official, dahil hindi daw kinis ni Daddy J. Pero pinalakpakan naman kita. Ayan. Pero baka hindi siya magselos, sige, bigyan na rin natin ng sweet kiss this morning. Ang sarap. Thank you. Ayan, nagbabalik ang mga nakakuha ng ayuda kahapon. Of course, I am Ken. Thank you so much. Hi po, Kuya Jake. Ayan. Thank you. Hello. Mix lang. Tambay lang po kayo dyan dahil of course ang ayuda nakahanda na. Wanna move your body to the house. Inaantay na lang yung mga pagbibigyan. And of course, dahil Monday ngayon, kailangan buhay na buhay ang dugo ng lahat at masaya. You are dancing to the mix. The music. Exclusive remix by DJ Alvin. Ayan lang, yan nakakasad naman yan. Apps dahil ko updated sa mga bago mong upload. Anong nangyayari? Dede ako Hello kaya, hadaw. Anong nangyayari? Nelson Bicol Official, guys. Sa mga lahat ng hindi nakadikit, dyan kay Nelson Bicol Official, ano pang inaantay nyo, guys? Dikitan nyo na yan. Masaya ang kapitbahay yan. Ayan. Isa yan sa mga kapitbahay ni Daddy Jake kung bakit laging masaya ang umaga ni Daddy Jake dahil sa mga kapitbahay na talaga namang nakakatuwa at nakakabongga pagkagising mo sa umaga. Makikita mo mga kapitbahay mo na puro positivity lang. Ang saya-saya. Nelson Bicol, pa-double check na lang po later and I'll try to check. Mag-check tayo dyan sa mga alam na setup dyan. Guys, muli pakihakot dito ang inyong buong pamilya, ang inyong kamag-anak, ang inyong kabarangay, pati ang inyong buong bayan. Dalhin nyo na dito sa Timbay at ang bayang may pakinabang. And of course, ano daw? Ano sinasabi mo? Ayan. Guys, I'd like to take this opportunity. Yun pala yun eh. I'd like to take this English kasi. I'd like to take this opportunity, of course, para batiin muli ng belated happy birthday. And of course, walang ibang hangad. Si Daddy Jake TV, good health. And of course, wish you all the best. And patuloy pa po ang serbisyo publiko. Ni Honorable Municipal Councilor Julius Lelis. Thank you so much, sir. Hello po, ayan, mega shout out kay Rascal, ayan, thank you so much sir sa pagdalaw kay Daddy Jake. Of course, yung mga hindi pa nakadikit kay Rascal, ano pang inaantay nyo, dikitan nyo na yan. Kaya lang sinasabi ko sa inyo kung bakit laging hindi maganda ang gising nyo sa umaga dahil iba ang kapitbahay nyo. Guys, dikitan nyo lahat itong mga kapitbahay katulad din na Nelson Bicol Official, nila Rascal, ayan. Of course, yung iba pa dyan na wala pa dito, ayan, kung gusto nyo pong maisigaw ang bahay nyo sa buong mundo, ano pang iniintay nyo, guys? Lusubin nyo na ang tambayan na may pakinabang. Of course, Daddy Jake lamang. Go! Let's go! Guys, kailangan natin magsayaw-sayaw. Balik, galaw-galaw para masaya. In the mix.
Ayan, ulit-ulitin lang daw, kalimbangan ng kalimbangan lang, dikitan lang. Sorry. Pa-double check na lang siguro later. Ayan, Merry Christmas to all from Mr. J. Sir, thank you. Ayan. Gusto ko yung mga ganitong kapitbahay na talagang grabe ang positivity. Ayan, always naman na sinasabi that Daddy Jake TV is here, of course, to spread the love. Ayan, of course, the positivity, light, and hope. Not only here in the Philippines, but of course, all over the world. Ayan, para masaya. Hey guys, everybody that's on! Galang-galaw! Hey guys, malapit nang lumabas ang mahiwagang kahon! Alam niyo na ang ibig sabihin nito? Pag lumabas ang mahiwagang kahon, alam niyo na yan. Ayan na. Guys, lumalabas na naman ang mahiwagang kahon ni Daddy Jake. Pag lumabas ang mahiwagang kahon, isa lang ang ibig sabihin, ayuda ang kasunod. Christmas bonus! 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 Hey! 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 Come on, everybody, let's! Hi guys! Galaw-galaw! Ayan, may pakalimbangan dyan. Kinalimbangan pero hindi nyo na bahala. Kalimutan nyo magtamsakan dyan. Guys, yung mga dumalaw sa bahay ni Daddy J, guys, patamsak naman dyan. BMC Remix. Antayin natin yung iba ating mga kasama bago lalabas ang mahiwagang kahon, of course. Kalakip ng mahiwagang kahon, of course, ang ayudang bonggang-bongga. Bonggang-bongga. And of course, guys, recap tayo. Recap. Ayan. Recap tayo sa mga nanalo kahapon, yung mga nabigyan natin ng 100 petot. Ayan. Ayan, talap-talap ng mga nakakuha ng 100 petot na regular na load kahapon. Tumambay lang kay Daddy Jake. Pag uwi, may warang 100 petot. Saya-saya. Salamat sa mga pa-advice dyan. Of course, thank you so much, Sir Nelson Bica. Ang dila ko, hindi naman ata ito nahasa kagabi. Dapat araw-arawin pala ito, no? Alright guys, maraming salamat. Ang dami nating mga kapitbahay talaga na sobrang andalas, swerte at saya. Sigla na walang kasing bongga. Kaya guys, kung gusto nyo laging masaya, dumiti po kayo dito sa bahay ni Daddy Jake, of course, kay Nelson Bicol, kay Mr. J. Asan pa yung iba? Inaantay natin yung iba para maipagsigawan natin ang inyong mga bahay sa buong mundo. Guys, of course, may sisigaw lang yan ni Daddy J kapag ka nagpakita ka dyan ng bakas at tamsa. Alam na this. Hindi natin yan makikita at hindi natin maisisigaw kung wala ka dyang iniiwang bakas. Recap tayo, recap. Ayan, recap tayo sa mga nanalo at nag-uwi ng 100 petot kagabi, kahapon, kagabi. Anong iba yung ginawa mo kagabi, Daddy Jake? Huwag ka ngang Daddy Jake. Iba yung activity mo kagabi. Hindi ka namigay kagabi ng 100 petot. Namigay ka ng 150. Oh, joke lang. Ayan, Rascal, thank you so much, sir, for coming. Ayan, pagka mga ganyan, mga bumibisi-bisitang yan, kinikis yan ni Daddy Jake. Charang. Chalap yan.
tayo. I want to say congratulations once again to all the winners of the first set of LS ni Daddy J kahapon. Ayan. Ang saya-saya mula alas 9 hanggang alas 11 kahapon. Ang saya-saya. Ako, ang saya ko. Ewan ko lang kung ang saya nyo din. Of course, ang pinsan ko na nakatutok lagi, yan, huwag mong itutok sa likod ko. Itutok mo sa harap ko, insan. Ayan. O pwede mo rin akong tutukan sa tagiliran. And of course, hello, shout out, mega shout out kay Otso24. Ayan. Thank you for calling. Ayan, tambayan nyo lang ako para lalong masaya ang araw nyo. Alright, dito na yung mga nanalo kahapon. Nakag-uwi ng 100 petot. Yung iba, hindi lang 100 petot ang naiuwi. Yung iba, paulit-ulit, oh. Ivory for call. Siya yung unang nakahula ng crown. Of course, katapat nun, 100 petot agad. Si Laulaw nakahula nung relo na nasa loob ng ating mahiwagang kahon. Ayan. Nag-uwi din siya ng 100 petot. Ayan. Pinapalakpakan niya. Of course, si Ate Ninette Garcia, nag-uwi din siya ng 100 petot load. Ayan. Nahulaan niya yung air freshener. Ayan. Of course, ang fourth winner natin, si Madam Rhea Canson. Ayan. Nahulaan niya yung cheque. At siya pa rin ang nag-uwi ng pang-anim na set natin, si Rhea Canson pa rin. Nahulaan niya yung wires. Ayan. So matotal nag-uwi ng 200 petot itong si Madam Rhea Canson. Kumusta naman? Di ba ang kalap-kalap? Kalap-kalap. Ayan. Tambay-tambay ka lang kay Daddy Jake. Alam na this. Ayan. So guys, aba, teka lang, huwag kang inaano mo ako dyan eh. Nagsasalita ako dito. Nag-music ka. Ano ba yan? Technical na yan. Grabe yung operator ko dito sinasabotahe ako. Ayan. So guys, pag nagsasalita ako, wala mo na music. Ayan. Bago lang ako, bag lang ako, busy pa sa trabaho. Oh, sige lang. Salamat sa pag-agi, Nelson Bicol Official. Guys, yung mga hindi nakadikit kay Nelson, guys, dikitan nyo na, sarap maging kapitbahay niyan, promise. Yan tayo dito. Hindi tayo dito lalaki kung hanggang lagi lang tayong mali. Tulungan na, sige na, yan na. Ano pa, dikit-dikit na. Alright. Maraming salamat, sir, sa pagdalaw kay Daddy J. Ayan, kung kayo pa ay busy, dalhin niyo ho dito yung mga kaibigan natin hindi busy at nagbibigay ho tayo ng ayuda dito. Ayan, salap. Ayan, okay. So guys, ayan, sinabi ko na nga na nag-uwi ng 2 set kahapon si Madam Rhea Canson. Ayan. Sorry muntik na maging kalson. Ayan. Sorry. And of course, ang pang-anim na winner natin si I Am Ken. Ayan, all the way from Pasig City, Philippines. Ayan, nahulaan niya yung pinipindot na masarap na pindutin at nagbibigay ito ng ginawa. Ayan, calculator. Of course, nanalo din si William ng 100 petot load. Ayan, nahulaan niya yung marker. And of course, si Ivory Faircall, ayan, kanina number 1 to si Ivory Faircall, di ba? Nag-uwi to ng, nahulaan niya yung stapler. Ayan, yung nangangagat, mag-ingat sa nangangagat, ayan. At yung pang-siyam na set natin, siya pa rin yung nakakuha ng, of course, ano ba to? Cellphone case, ayan. Ivory Faircall, so in total, nagwagi ng 300 si Ivory Faircall kahapon. Talap-talap naman yan. Ayan. And of course, ito naman si Shena Jimenez ang nag-uwi ng pang-10 100. So, ayan. Nahulaan niya yung nasa loob ng mahiwagang kahon na ATM card. So, di ba? Ang talap-talap. Saan ka pa? So matotal, namigay ng ayuda ang Daddy Jake TV kahapon ng matalap-talap na 1,000 pesos. So, bilang pasasalamat sa pag-celebrate ni Daddy Jake ng
30 days of being content maker. Ayan, nagpapasalamat ang Daddy Jake TV sa mga suporta na lalong dumadami. Grade 6 na tayo, so nag 1 month ho tayo kahapon. Kung hindi niyo po sinusuportahan ng Daddy Jake TV, hindi po tayo aabot ng ganito katagal. Hindi po tayo mag-i-enjoy araw-araw. So maraming salamat po talaga at iba ang nakikita ko ho sa mga darating na araw. So guys, huwag po kayong magsawang sumuporta kay Daddy Jake TV at alam niyo po, malayo pa ang ating lalakbayin. Alright? So samahan niyo ako sa araw-araw na lakbayan. Dikit-dikit lang ho tayo dito, lalo na kay Sir Nelson Bicol Official. Dahil of course, pag ito ang inyong mga kasama, si Daddy Jake TV at ang Amigos Mindset, huwag niyong kalimutan. Ang Amigos Mindset, guys, kung gusto niyo pong lumuwa ang iyong tiyan sa katatawa, ano pang iniintay niyo? Hanapin niyo ang Amigos Mindset. Grabe, matatawa kayo ng bonggang-bongga talaga. So para hindi niyo ma-miss out lahat ng mga kaganapan namin, guys, kalimbangin niyo na yan, dikitan niyo na yan. Pwede kayong pumasok sa aking mga kabahayan, sa aking kwarto, bakasan niyo lahat yan. Welcome po kayo dyan araw-araw. Once again, mula kay Daddy Jake TV, muli nagpapasalamat ko dahil hindi tayo magiging grade 7 ngayong araw. Grade 6 ako kahapon and sobrang thankful ako, guys. Napakabilis. Maraming salamat talaga. Super. Huwag niyo akong paiyakin. Promise, huwag niyo akong paiyakin. Ang pangit ng umiyak si Daddy Jake. Gusto ko lang kasi masaya. So, sobra, of course, tao tayo, may puso tayo. Nararamdaman natin yung mainit na suporta ng lahat po talaga. Gusto ko mang umiyak pero ayaw kong nakikita niyo akong umiiyak. Gusto ko nakikita niyo lang ako laging masaya. Dahil yun din ang gusto kong makita at maramdaman niyo lagi araw-araw. So, ayos ba tayo dyan? So guys, tuloy-tuloy lang. Huwag ko kayong magsasawa. Suportahan niyo po lagi. Tambayan niyo po araw-araw. Bisitahin niyo po lahat ng mga kwarto ng aking kabahayan. Bakasan niyo po yan at lahat ng aking mga kapitbahay, lalo na yung mga pinagsisigawan kong bahay. Tulad dito nila Nelson Bicol Official. Guys, dikitan niyo po yan. Ang saya-saya. Amigos Mindset, oh my God, napakasarap. And of course, Oragon Honey, oh my God. Ang daming natutulungan yan. Sir, thank you so much for helping those who are in needs. My God, saludo ho ako sa inyo. Amigos Mindset, Nelson Bicol Official, Oragon Honey, my God, suportahan niyo yan. Of course, ang Boss Karepa ko, huwag niyo naman kalimutan. Ang buylado ng buhay ko, ayan. Guys, suporta, walang humpay na suporta sa bawat isa. Thank you. Tuloy-tuloy po tayo sa pamimigay ng ayuda. Lapit lang ho kayo, dikit lang ho kayo, punta lang po kayo dito sa Tambayang. Alam nyo na guys, pag uwi nyo of course, sulit ang oras, Tambayang, may pakinabang. Ayan, lumagpas tayo, asa na tayo, iba na to. Kung saan napupunta. Bumalik ko sa dati dahil doon ako nag-i-enjoy kanina. Ba't saan mo ako dinadala? Ano ka ba? Oh my God, nandyan. Good morning. Dumating na ang aking ninong. Ayan, si Ninong Ambo Vlog. Hello. Salamat sa pagdalaw dito kay Daddy Jake TV. Ninong Ambo is in the house, guys. Yung mga hindi nakadikit kay Ninong Ambo, nako, kung nag-i-enjoy kayo lagi kay Daddy Jake, pag yan dinikitan nyo, sinabi ko naman, teka lang, sabi ko sa operator dito, pag ako nagsasalita, wag kayo nagpe-play ng music, ha? Sabi ko naman sa inyo, may kausap akong mga tao. Okay. May kausap ako dito, kaya kailangan later na ho kayo, ha? Ito muna mga kausap ko, kasi tingnan nyo naman, dumating na dito ang aking ninong, galing pa sa ibang bansa. Ninong Ambo, thank you so much. Oh my God, baka naman, hindi ko pala, Cyan Fench, my God, Cyan Fench, sir, thank you so much for coming. Ayan. Hello, Ninong Ambo Vlog, yung mga hindi nakadikit kay Ninong Ambo, ayan, dikitan nyo na. Ayan, pwede ka na mag-music. Ayan, tingnan mo. Sabi ko, pwede ka na mag-music, hindi ka naman nag-music. Kanina may kausap ako, hindi ka nag-music. Ngayon, gusto ko na ng music, ayaw mo mag-music. O, sige, go. Yan sinasabi ko eh.
Kung may kausap ako, wag muna. Okay? Ayan, maraming salamat sa mga nagpapatamsak, yung mga pumupunta dyan. Yung pagpasok nyo sa bahay ko, gamitin nyo yung susi, tuhugin nyo para makapasok kayo. Ayan. Tuhog-tuhog lang. Ayan, may harang pa pala. Saan ka pa? Bonggang-bongga. Ayan, what's up? What's up? Sabi ni I am Ken. Ayan naman, Mr. J. Ayan, yung daw. Ayan. Dito na mga tropa ko, kuya. Wow! Ang saya-saya. Sige, sisimulan natin. Saglit-saglit lang. Of course. Yes, sir. Guys, bitbitin nyo na lahat ng mga kamag-anakan nyo dito at lahat ng mga tropa nyo. Let's go! Ayan, maghahanda lang si Daddy Jake ng papel at ballpen para maglista tayo ng unang magwawagi. Mayroon na tayong papel. Mayroon na tayong ballpen. Guys, nakikita niyo po ba kung ano yung nasa likod? Ano ba ang hawak ni Daddy Jake? Boss Josh Rosales. Hi, Captain. Blue Angel. Hi, hello, sir. Salamat sa pagdalaw. Ayan. Ayan si Ninong Ambo. Ayan. Ninong Ambo vlog. Ayan. Alright guys. Sige. Anong hawak ni Daddy Jake? Yan. Lapag-lapag nyo na. Para makapagsimula na tayo. Guys, isa pa lang ang nakakakita ng hawak ni Daddy Jake. Guys, mata ang ginagamit. Mata ang ginagamit. Ano ang hawak ni Daddy Jake? Ilapag nyo na. Anong hawak ni Daddy Jake, guys? Yan. Sabi ni Jay, box. Sabi ni Denver na that box. Sabi ni Jay, ha ha ha. Nakakatawa. Denver na that box. Yes, sir. Yes, sir. Of course. Captain Blue Angel, shout out kay Boss Joshua Rosales! Yan. Of course. Guys, yung iba, hindi pa nagsasabi kung anong hawak ni Daddy Jake. Of course, ulitin natin, shout out kay Boss Joshua Rosales! Guys, hinaan nyo na lang yung speaker, ay yung ano nyo, volume nyo, kasi ang lakas talaga ng bunganga ko. Boss Joshua lang sa kalam. Hindi ako nakarelate doon. Ano daw? Si Joshua lang ba ang malakas? Si Joshua lang ba ang malakas? Naku, Joshua, aagawang kita ng lakas. Joke lang. Joke lang. Ayan, Sir Jay. Sir Jay, tawa ng tawa. Lap trip po si Sir Jay. Si boss lang ang malakas. Yan. Mga pangmalakasan pala tropa mo, Ken, ha? Anyway, salamat. Salamat for bringing your friends here sa tambayang bonggang-bongga. Ayan. Guys, siguro naman yung mga medyo dyan nabuburo yung nasa lockdown, sa pandemic, and whatever happenings ngayon. So guys, nandito si Daddy Jake para medyo matanggal man lang kahit konti yung stress natin sa mga pinagdadaanan natin ngayon. Kalimutan nyo lahat yan. Yan, laban lang. Tuloy ang buhay. Diba? Sabi nga, laban. Kaya dapat, let's go! Box, box. Box, box. Box, box. Guys, kulang pa. Kunti pa lang tayo. Wawalo lang kayo. Kahula mo na. Ayan. Ano na ha? Ayan. Nelson Bico official. Guys, yung mga hindi nakadikit dyan. Wawalo lang tayo. Gawin nyo naman yung 10. Ano ba yan? Yung 10. Magsisimula tayo pag umabot ng 10 yan. Go! Kulang ata kayo sa pag-ano eh. Ikalat nyo na. Ikalat nyo na. Ikalat nyo. Marami dyan na pwedeng pagdalhan yan. Diba? Yung mga pages dyan, pasukin nyo na. Yung mga group dyan, pasukin nyo na. Guys, ikalat nyo na. Nandyan na yung bahay ko. Pwede nyo na yan ipamahagi kung saan-saan. Guys, remember, sharing is caring. Tama ba? Yan, sharing is caring. Parang nagdalawang isip pa ako doon. Sayang. Yung hulaan po ba, yung laman or yung hawak mo po? Sir, yung laman, of course, yung laman po nito later.
Ibig sabihin po, pag hawak na ito ni Daddy Jake, alam na. Susunod dyan ay ayuda na. Wow, grabe, may mga pa-strength is infinite dyan. Sarap naman yan. It's cloud. Alright! Mayroon tayong 9 million sa bahay. Ayan, umabot pa ng 11 million. Ang inihingi ko 10 lang. Bakit naman naging 50 kayo dyan? At dahil mayroon na ho tayong 11 million in the house, yan. At dahil meron na ho tayong 11 million in the house, meron tayong 11 million in the house. Ayan. Shout out. Ayan. When the body suffers, the spirit wants. Ang lalim nun, dude. Eh, grabe ka. Ay, Diyos ko, magbubukas pa ako ng dictionary for me to be able to understand what you say. Yan tayo eh. Alright, eto na. Bakit nagbawas? May na-boring na agad. Yung 11 million, naging 8 million na lang. Let's go, guys! Let's go! Galaw! Simulan na natin. Simulan natin kahit 8 million pa lang in the house. Power beast. Pag lumabas ang box, alam na. Pag lumabas ang box, alam na yan. Ayan, nagiging 9 million, nakakita ng box. Pag lumabas ang box, alam na yan. Pag lumabas ang box ni Daddy Jake, alam na kung anong kasunod. Sa mga gustong ipagsigawan ng kanilang mga bahay, guys, huwag kayong mahiya. Pasok lang ho kayo. This is the Big Star DJ. Guys, may nagpapa-shoutout daw. Yan, shoutout sa Barangay Secretary, Barangay Huyunhuyin, Tigaon, Camarines Sur. Of course, Arnold, claim ako. Ayan. Si Queen Zaira. Of course, again, si Queen Zaira ba? Good morning, Daddy Jake. Good morning, baby. Alright. Thank you for coming. Of course, tuhugin na yan bago makapasok sa bahay. Yan, tuhugin yan. Yan. Gamitin yung susi para makapasok. Tuhugin na yan. Huwag yung tutuwaran. Tuhugin nyo. Huwag yung patuwad. Yung patayo dapat. Yung patayo. Of course, Nelson Bicol Official is always with us here, guys. Yung mga hindi pa po nakadikit kay Sir Nelson Bicol Official, dikit-dikit ho kayo dyan. Of course, kay Daddy Jake TV para masaya lagi. Amigos Mindset, yan. Oragon Hane, ayan. Of course, ang aking boss Karepa, ang builado ng mundo. Guys, papasok na tayo. Nagbubukas na po ang ating, yan. Guys, may pumasok na po sa box. Ayan. Alam na this. Guys, ayan. Sa lahat ng handa na. Guys, handa na ba kayo? Ipakita nyo kung handa na. Guys, ayan. Sige. Lagay na dyan. Handa na. May kausap pa ba ako? Asan na yung 10 dyan? Ready? Yan. Ayaw nyo pala naghanda. Gusto nyo game. Ready? Yan. Thank you. Guys, go lang and go. Handa na. Yan, handa na. Sige. Sino pa? Handa na ba? Exclusive mix by DJ. You want
Sir, may laman po yan. Walang harsh. Wala pong harsh. Wala naman pong harsh. Tapatan tayo dito, bossing. Captain Glow Angel. Bossing. Ikaw lang ang malakas, ha? Ano yan, sir? Ayan, sir, gusto mo, sir, malaman na yan harap-harapan. Ano ka? Diba? Sir, may laman po yan. Kaya kung handa na, guys, eto na. Simulan na natin. Boss Joshua Rosales lang ang malakas. Yes. Sino ba si Boss Joshua Rosales? Siya ba si Captain? Joke lang. Pangmalakasan nga yun. Okay guys, ayun, simulan na ho natin. Alright, clue. This is the first game. Ayan, clue. Sa loob ng box, of course, may laman. Baka magduda. Ayan, may laman. Ayan. At kitang-kita ho natin, yan ay naka-standby lang ho yan sa harap ng ating camera. Hanggat hindi po natatapos ang ating, hanggat walang nakakahula. Sa loob ng box na to, of course, may laman. Ulitin ko. Kasi sabi daw, walang laman. Teka lang, bago ho tayo mapatayan. 20% power remaining. Dala. Magsusupply lang tayo. Guys, para tuloy-tuloy tayo ha. Pasensya na ha. Alright. Yan. At least nandyan pa rin lahat ng ating 10 mapagmahal. Alright. Hello po sa ating 11 million na kasama dito guys. Pwede ho kayo dyan mag-iwan ng bakas kung may mga gusto kayong mapapabate. Ay, ayan, bago po tayo magtuloy-tuloy, Piscador Channel. Hi, Daddy, wanna say good morning. God bless us. Of course, thank you so much sa pagdaan, sa pagtamsak at sa pagbakas. Maraming salamat, Piscador Channel. Thank you so much, sir. Ayan, tuloy natin. Ayan, of course, sa loob ng box na to ay meron po yung laman. Again, alugin natin. Okay? Meron po siyang laman, matunog. Ayan. Of course, ito po ay gamit. Ito po ay ginagamit. Pwede pong gamitin ng bata, matanda, binata, may ipin o wala. Ginagamit din po ito ng mga tulad namin. Ginagamit din po ito ng mga tulad nila. Pag ito po ay ginamit nyo, kayo po ay makakaramdam ng bonggang-bongga. Ngayon, pwede mo nang ibagsak kung ano ang hula sa palagay mo, ano ang laman ng mahiwagang kahon. Go! DJ Mayo. In the mix. DJ U1 Brian. Calculator, no. Cotton, no. Brief, hindi. Dandikya, salamat. Charger, no. Petroleum jelly, no. Natawa ko din. Cellphone, no. Guys, pag sinabi kong stop, ibig sabihin may nanalo na. Salamin, no. Nice try, guys. Tuloy-tuloy lang. Mouse, no. Headphones, no. Suklay, no. Cup, no. Notebook, no. Hat, no. Sanitizer, medyo malapit. Ayan, sobrang ambait natin. Cellphone, toothbrush, no. Tape, no. Pandesal, no. Tuloy-tuloy lang. Tape, ballpen, tissue, tape, no. Stop, guys. Stop. Stop.
Stop. Ayan. I see the first answer. Mayroong double entry na pareho ang sagot. Ayan. Ayan. Guys, wait lang ha. Ayan. We need to review. Guys, here is the box ha. Nakikita natin yung box ha. Tapatan naman ho tayo dito. Ayan. I-review lang ni Daddy Jake yung mga sagot from the top para makita natin kung sino yung unang sumagot. Okay? I am sure wala naman nakakita kung paano ko nilagay kasi naka-cover yung camera kanina. Ayan, hindi yan. Okay. Piscador Channel, thank you so much sir sa pagdikit at sa pagtamsak. Maraming salamat. Ayan, yung mga dumating po dito na mga bisita natin na naguhula. Guys, ayan, tusukin nyo na ho yan. Yan. Gamitin nyo yung susi. Total, nandito na ho kayo sa loob ng bahay ko. Tuhugin nyo na yan. Huwag nyo pong tutuwaran. Tuhugin nyo po yan. Ayan. Hey, ayan. Of course, ito na. Garapon po, hindi. Ayan. Brief. Ayan. Dandikit na daw si Sir J. Marcela. Salamat, Sir J. Ayan, babalikan ko po kayo. I am Ken Calculator, Cotton. Lowbat kasi yung isang phone ko. Actually, 3 phone na nandito. Kaso nga lang lowbat yung dalawa. Wipes, charger, jelly, cot, lotion, tape, deodorant, cellphone, ballpen, salamin, cellphone, suklay, mouse. We need to validate for transparency. Notebook, ayan, notebook pa rin, cup, suklay, ayan, bra, tape. The first one who get the right answer is I am Ken, ayan. Ayan, binalidate natin, inano natin, tawag dito, dinouble check natin. Ayan. The first one who get the right answer is I am Ken. Ayan. Thank you so much for nice guess. Tama ba? Pinagsasabi ko. Ayan. Alright guys. The first winner, congratulations. I am Ken. Ayan. Same procedure pa rin mo tayo sa mga winners natin na magki-claim, of course. Yung ating i-message si Daddy Jake. Of course, Jericho Irinco ang ating Facebook. Then ipadala nyo po ang inyong cellphone number and Ken, pwedeng paano? I am Ken, pwedeng paano? Pabakas naman, palagay po dyan sa baba kung from what place ho kayo. Ayan, congratulations, sige. Para malaman naman natin kung mga taga saan yung mga nakikipag-participate sa atin. Guys, yan, pakilagay. Pakilagay po, please, pakilagay. Pakilagay, pabakas naman. Pasig City. Yan, Kanyugan, Pasig City. Yan, I am Ken is all the way from Kanyugan, Pasig City. Congratulations. Guys, huwag kayong mawawala ng pag-asa kasi maraming pinamimigay ni Dad J. Kaya tambay lang po kayo dyan. Ayan. Ayan, si Sir J. Marcela daw is from Isabela. Ayan. Yung first winner natin, I am Ken, is all the way from Kanyugan, Pasig City, Philippines. Ayan. Congratulations. Of course, tuloy-tuloy tayo. I-record lang po muna natin. Ayan, mag-invite po kayo. Dalhin nyo po dito lahat ng mga kaibigan para ho sa bigayan. Ayan. Guys, para makita ho natin what is in the box. Sorry. Alcohol. Alcohol. Alright. So guys, thank you. Tutok lang dahil marami pang susunod. Hello po sa ating 13 million nakasama dito sa tambayang may pakinabang. Sige lang guys, sakutin ng mga barkada. Ambayan nyo si Daddy Jake TV. Tiyak na may sigurado mo kayong ayuda mamaya. Tuloy-tuloy lang po tayo. Maligayang Pasko! Bagong taon sa inyo!
barkada. Oh guys, maraming salamat ulit sa unang nanalo. Unang panalo ng ating hula-hula. Of course, I am Ken all the way from Tanyugan, Pasig City. Kung handa na kayo guys, of course, let's go! Ayan, mega shout out sa ating 14 million in the house. Everybody get up, make some noise! Come on! Are you guys ready? Hello to Irene Villegas. Kumusta po sa lahat? Alright. Hi, ma'am. Maraming salamat po sa pagdaan dito kay Daddy Jake TV. And of course, sa mga hindi pa po nakadikit kay Daddy Jake TV, para ho lagi ho kayong nanonotify, lagi ho kayong updated, dikitan nyo po yan at kalimbangin nyo na po dyan ang bell button. Alright. Sige na maglipay na, halamamas ko na, di ko ba ng barkada, Pasko na karoon pa. Guys, if you're ready for the second round, let's go! Pasko na karoon, kita malipay. Pakilagay dyan. Ready na. Ready. Next. Pakilagay na guys kung ready na. Are you guys ready? Pasko na. Alright, sabi ni Jay, ready. Si Jay pala atang ready. Guys, game daw, sabi ni Rascal. Ready na rin si Denver na arat. Ready. Mark Anyanievo, ready. Captain Blue Angel, ready na rin si Sir. Sige na maglipay na. Of course, si Sir Jay. Pero o ba yun? Hindi, sir. Bagay-bagay lang tayo dito. Ayan, si Ken. Go na go! Hello sa 13 million in the house. Cyan. How would you pronounce it? Cyan o Cyan Finch? Ninong, ang pamasko ko, ibigay nyo na. Guys, sa lahat ng mga nandito sa loob, paalala lang, pakibakasan naman po, pakituhog naman po itong ating bahay na to, itong samahan natin, itong tambayan na to. Pakituhog guys, pakituhog. Yes, J. Marcelo, ayan. Sayan, salamat po, Sayan Finch, ayan. Thank you sir, ayan. Sharp to A major, B major, Guys, ay sorry. C major. Hello guys. Ayan, sorry. Hello. Ayan. Guys, lahat ng mga nandito sa loob ng bahay ko, guys, please, tuhugin niyo po siya, tuhugin. Huwag niyo pong tutuwaran. Tuhugin niyo po siya. Tapos, of course, kalimbangin niyo, guys, para araw-araw na mayroon tayong bigayan, nandyan ho kayo. Manoy, mega love tamsak dan, Flora Colina. Ayan, maraming salamat ho sa mga patamsak. Mega shout out kay Madam Flora Colina. Ayan, sa mga hindi pa po nakadikit kay Madam Flora Colina, guys, dikitan nyo po yan. Ayan, of course, tamsakan nyo. At iwanan nyo ng bakas. Tusok dan, sabi ni Madam Irene Villegas. Ayan, dikitan niyo po ang mga bahay nila Ma'am Irene Villegas. Nila Flora Colina, of course. Si Boss Carepa, ayan, ang buylado ng bayan. At of course, si Oragon Honey. And ang Amigos Mindset, ayan. Banana nyo palit ng, yan, sige, mamaya pag-usapan ho natin yan, madam. Nandito ho tayo nag-i-enjoy, maraming kabataan po dito. Alam naman po natin ang mga kabataan ay siyang pag-asa ng bayan. And of course, nakatutok ho yan dito sa tambayang may pakinabang. Dahil meron ho tayong distance learning ngayon. Kahit pa paano nakakatulong si Daddy Jake TV sa kanilang mga cellphone load. Para tuloy-tuloy ang kanilang distance learning, ang online class na tinatawag New Normal. Alright. Guys, tuloy-tuloy na mo tayo. Ang laman ng box. Ayan. Operator, please stop the music. Magdi-discuss lang tayo ng mechanics. Alright. Guys,
This is gonna be our second round. Malakas ba ang malakas ang bunganga ko? Bunganga talaga. Or pakihinaan na lang yung mga volume nyo ha, kaya masyadong nakakairita pakinggan. Ayan, alright, tuloy-tuloy ang online class kahit bakasyon na. Yes! Marami pong mga school ang hindi pa po what do you call this? Swim break, ayan. So, tuloy-tuloy pa rin ang paghingi nila ng iba, yung iba dyan. Alam mo na. So, anyway guys, tuloy-tuloy ho tayo dito sa laman ng box, ayan. What is in the box for the second round? Ayan. Sino kaya makakahuli? Sino mag-uuwi ng ayuda maya-maya? Oh guys, ang laman ng box, ito na. Ang laman ng box, of course, magaan lang. Kung aanoy nyo, hindi po siya tumutunog kasi it's very, very light lang ho talaga. Very, very light. Ayan. Ito na po ang clue. Walang halong eklaboo. Ito po ay may amoy. Ayan. Ito po ay may amoy. Ngayon, kung alam mo na, ibagsak mo na. Bulak. DJ King. Panyo. No. Wipes, gamit na baby wipes, diaper, Dorian, baby wipes, unan. Sige lang guys, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang, cologne hindi, posporo hindi, baby wipes hindi, pabango hindi. Tissue hindi. Tuloy-tuloy lang ating mga hula. Tissue, panyo, hindi. Pera, hindi. Gamit na panyo, hindi. BB oil, hindi. Cotton buds, panyo. Bulak, posporo, hindi. Spanish bread, hindi. Sabon, hindi. Bulak, posporo, hindi po. Tuloy-tuloy lang. Diaper, hindi po. Pag sinabi kong stop, ibig sabihin may nanalo na ha. Tuloy-tuloy lang. Tinapay, hindi. Diaper. Air freshener, hindi po. Mega shout out po sa ating 15 million na nandito po sa Tambayang May Pakinabang. Air freshener, hindi po. Papel, hindi po. Used socks, wow! May amoy nga, no? Hindi po. Papel. Ang sarap ng hula na nun. Yung gamit daw na medyas. Papel, joy, hindi po. Ayan. Liquid na sabon, hindi. Downy, hindi. Face mask, hindi po. Ayan, may amoy na underwear, hindi po. Sarap din. Cologne, hindi po. Face mask, hindi po. Liquid, hindi po. Face mask, hindi. Toyo, hindi po. Hair gel, hindi po. Tuloy-tuloy lang po tayo. Gel, hindi po. Basahan, alcohol, hindi po. Cologne, hindi po. Tuloy-tuloy lang. Rexona, deodorant, face shield, second clue. Alright, magbibigay tayo ng second clue. Ang first clue, ito po ay may amoy, may aroma. Ayan. Of course, ibig sabihin mabango. Pangalawa, ay hi, mega shoutout po muna sa 16 millions na nakatambay sa Tambayang May Pakinabang, deodorant, Rexona deodorant. Guys, second clue. Ito po ay DJ soft. Yan. Soft. Anong sabi sa soft? Malambot. Tama ba? Second clue. Ayan na nga po. Malambot po siya pag hinawakan. Ayan. Dahon ng laurel. Hindi po. Tuloy-tuloy lang. Sabon, hindi po. Wet wipes, hindi po. Bula, hindi po. Bula o bulak ata yan. Hindi po. Sabon, hindi uli. Napkin, hindi po. Power Beats DJ. Napkin, sponge, aloe vera, kapamilya. Sayan, kapamilya. Kapamilya ng sinabi mo, Sayan. Ayan. Third clue. Ayan. Tip na yon. Pantali sa buhok, hindi po. Ayan.
Ayan na yan, third clue natin, shampoo, hindi. Kapamilya nung sinabi ni Sayan, actually, nandun na yan. Damit, hindi po. Pantali sa buhok, hindi po. Hindi po, hindi po. Damit, hindi po. Hindi po, ayan, hindi po. Wala pa ako nakikita. Guys, facial cream, hindi po. Ayan. Kapamilya nung sinabi ni Sayan kanina. Lotion, hindi po. Ano to? Hindi po. Lotion, oregano, cream silk. Ayan. Actually, ano siya, nasa family siya ng plants. Ayan, ayan, pangatlong tanglad, hindi po. Ayan, pang-apat na clue na yun ha. Tanglad, aloe vera, kapamilya, malapit po dyan. Go. Ito po ay nagbibigay ng aroma, may amoy, medyo ho siya, soft ho siya hawakan. Pero po ito ay may iba-ibang kulay. May iba-ibang kulay nito. May red, may white, may ano pa ba? Rosemary. Ayan, parang malapit na ho dyan sa mga ganyang mga pa-rosemary na yan. Baby. Malapit na dahon ng saging, hindi po. Malunggay, hindi po. Ointment, hindi po. Malapit na po. Rose, yan. Kulang na lang. Kabitan mo na lang yan, Mark. Ayan, paunahan na lang. Anong rose? Ayan, may una nang sumagot ng rose. Anong rose? Yung eksaktong laman nito, sili, hindi po. Red bell, hindi po. Ay, ang dami nang sumasagot ng tama. May kulang na. May hinahanap akong eksakto. Rosales. Sili rose, rosales, rosales. Ayos talaga ito mga kabataan. Nag-i-enjoy ako sa inyo. Red rose. Hindi po, Rosales. Hindi po. Yung exact red rose. Sort of, yung eksakto, ano ang laman? Sun rose, ano daw? Yung eksaktong laman nito. Ayan. Ano siya? Red roses. Red horse. Guys, ayan. Isang uri ito ng halaman. Yes. Plants ito, yan. Halaman, yes. Na ito ay rose flower. Yan. Yun ang gusto kong sagot. Stop. J. Marcelo. May, guys, linawin natin may mga sumagot kanina ng rose na red rose, ganon. Pero ang inahanap kasi natin is the exact answer. What is in the box? Okay? To be fair. Ayan. Kasi lahat naman humuhula. Ang daming sumagot dito, guys, para makita natin, para fair. So, simulan natin dito sa may mga pa-rose na to kasi dito nagsimula yung tamang sagot. Review tayo, ha. Uy, pasensya na kayo talaga. Yung isa kong, actually ito, I have how many phones here? Lobat. Ginagamit ko yung isa for music. Kaya, ang validation ko dito pa rin tayo sa live para kung sino talaga yung nauna. Well, medyo malalim na to. Dito tayo sa... Marami naman, mga tama naman yung mga sagot nyo actually. Kaso nga lang, kailangan natin hanapin yung tama, yung pinaka-eksakto. So habang hinahanap natin yung eksakto para hindi naman boring, let's have music. Salamat sa liwanag mo, hindi magkakakulay ang pasyon. You are now listening to the sounds of DJ Brian Remix. DJ Kid.
Okay. Guys, as you can see, ayan po, naka-highlight po dyan. Ayan, naka-highlight po sa baba ko. Ayan, J. Marcelo, who got the right answer, is a rose flower. Ayan. Maraming sumagot kanina sa taas na red rose, but kailangan natin yung eksakto. Eksakto. Red rose what? Red rose flower, yung laman ng kahon. Alright? So, ang laman ng kahon, ipapakita ho natin. Ito. Ito siya. Alright? So, to be fair. So, our first winner, of course, J. Marcelo. Ayan. Ang dami naman dito sa taas na nauna na mga rose. Pero ang kailangan natin yung exact. Okay? So, guys, thank you. Ayan. Ayan, salamat naman, Jack Lucero, for your thumbs up. Ayan, maraming salamat. Game for next game. Wait lang. Magre-record lang si Daddy Jake, guys. Standby lang ho kayo. Magre-record si Daddy Jake ng ating winner. And of course, guys, habang nagre-record si Daddy Jake, guys, invite all of your friends to come here. Makipagtambay na rin ho dito sa atin. Go! Para pagbalik natin dito, marami na tayo. Nayag Mobile Sound. Mega shout out sa ating 17 million in the house. Nakatambay sa tambayang may pakinabang ang bahay ni Daddy Jake. Guys, proceed na ho tayo for the next round. Huwag na natin patagalin pa. Mix Club. Parang nakita nyo ata kung ano yung ilalagay ko sa kahon. You are dancing to the mix. The music. An exclusive remix by DJ Alvin. Hello sa ating 16 million in the house. Nakatambay. Are you guys ready for the next round? If you guys are ready for the next round, let's go! Magbakas na ho kayo dyan. Lagyan nyo na po ng next! You're listening to the great remix of DJ Alvin on the mix. Lahat po pwedeng sumali. Lahat ng nandito sa loob ng bahay ko, guys, pwedeng sumali. Wala po ditong hindi kasali. Lahat ng 16 millions in the house are all in. Okay, guys. Kung handa na ho kayo, pakilagay na ho dyan. Guys, request for a clue.
Si Jay pa lang ang naghihingi ng clue. Si Jay pa lang ang naka-ready, guys. Please put it down, clue. Para mailapag na natin ang clue. Tatlo pa lang ang naka-ready out of 18 in the house. Alright. Mega shout out sa 18 millions in the house. Guys, let's go! Alright guys, ito na ang clue. Inside the box, what is in the box? Yan. Meron mo tayo dito, ang laman ng box ay tanggalin na nga natin ito sa Zay. Ay sige, mamaya na natin palitan kung sino yung susunod na manalo. Siya mo lang i-highlight natin kasi siya ang bida. Siya yung nanalo. Alright. Sa loob ng box natin ngayon ay merong uri ng halaman. Yan, guys. Concentrate ho tayo sa halaman. Concentrate ho tayo sa halaman. Piscardo Channel. Ayan, guys. Keep safe, Daddy Jake. Sabi ni Sir J. Marcelo. Thank you very much. Guys, concentrate ho tayo inside the box. Isang uri ng halaman. Ayan. Kung alam niyo ang sagot, bagsa ka na. Sampagita flower, plantito, oregano, santan. Guys, ang kailangan natin exact gumamela flower. Ang kailangan hinahanap po ni Daddy Jake ang hinahanap po ni Daddy Jake is yung eksaktong sagot. Pag sinabi ko pong stop, ibig sabihin po may nanalo na. Ang hinahanap po natin ay isang uri ng halaman. Tulips flower, vine, palongtong flower, santan flower, sunflower, no. Alright, tuloy-tuloy lang guys. Ayan, rosal, 5-finger plant. Ayan, tuloy-tuloy. Hello po, shout out sa 19 millions in the house. Ilang-ilang, malunggay, lagundi, white flower, tulips, daisy flower, no. Malunggay plant, no. Isang uri po ito ng halaman. Halaman. Mag-focus lang po tayo sa halaman. Ano-ano ang mga halaman. Hindi po gulay ang hinahanap natin. Halaman. Yung plants. Flower ba yan? Hindi po. Halaman po siya mismo. My God. Alright, tuloy-tuloy lang bonsai. Parang tuloy-tuloy lang guys. May mga nababasa ako dito, parang bawal ata yan. Ayan. Ayan. Guys, stop. Stop po tayo. Stop po muna tayo. Snack plant. Ayan. Stop po muna tayo for validation. Tabi muna natin yung box. Tabi na yung microphone. Tawat. Guys, stop na po muna tayo sa pag-guess para hindi na lumalim. Mag-validate na po tayo. May nakita na akong tamang sagot. Uy. Uy. Oras na para magbago. Kung araw-araw ay bago sa buong mundo, walang away, walang mundo. Kung araw-araw ay bago, walang
Alright guys, we have a winner. Ayan, as you can see, nandyan ho yan nakapin. Ang una, marami yung sumagot ng cactus sa ilalim na rin ho yun. Pero ang una hong nakasagot ng tama is, of course, yan pong nakapin natin. J. Marcelo, get the right answer. Denver na Adat, ikaw yung sumagot ng pagsunod sa kanya ng cactus plant. But of course, cactus will be considered kasi ang hinahanap talaga naman natin isang uri ng plant. So it's cactus is the right answer. Pero naunahan lang po kayo, Sir Denver, ni Sir J. Marcelo. Ito po ay sumunod doon sa comment ni Denver na Adat na oregano plant. So napagigitnaan po ito ng sagot ni Sir Denver between the oregano and the cactus plant, yung kay Sir J, cactus. Pero ako kasi sinabi ko na kanina, na ang hinahanap natin is nasa category ho tayo ng plant. That's why cactus is considered as the correct answer. Hello po sa 20 million in the house. Magre-record lang si Daddy Jake ng ating pang-tatlong winners and magtutuloy-tuloy pa po tayo. Huwag kayong aalis dyan. Tambay lang ho kayo at hakutin lahat ng buong kabarangay. Para masaya. Guys, for validation po pala, ito yung box. Ito po yung laman. Cactus. Guys, tuloy-tuloy lang. Medyo nauhaw lang si host. Kukuha lang mo ng tubig. Ayan, dyan lang ho kayo. Hakutin nyo po ang inyong mga kaibigan, kabarkada, kabarangay. Papuntahin nyo po dito. Ipatuhog nyo po itong bahay ni Daddy Jake. At of course, patamsakan nyo na rin. Padikitan nyo na rin. Ayan, para kalimbangin nyo na rin po ang ating kampana. Para ho, laging updated ho tayo sa mga kaganapan sa buhay at mga ganap ni Daddy Jake TV. Magbabalik po tayo. Kuha lang tayo ng tubig at marami pa ho tayong paayuda. Ang iyang panty, ito na ako pagka at iyang kanaugan. Abang hindi siya magkatikan, ay magkatikan ko sa may Tama.
Wala na bang music? Uy, walang music. Ano nangyari? Well guys, sorry ha. Pasensya na kayo. Iniwanan na nga. Wala na ngang host. Wala pang music. Sorry naman. Sorry naman. Sorry naman. Paano ba to? Hi guys, I'm back. Sorry, pasensya na. Pasensya na. Ayan, nauhawan ho ang inyong host. Kaya medyo kailangan natin kumuha ng water. Let's go. DJ John Paul on the mix. Hi guys, nagbabalik si Daddy Jake TV. Ayan, mega shoutout sa ating 14 million in the house. Yung mga hindi pa po nakadikit sa bahay ni Daddy Jake, ayan guys, dikitan nyo na. Kalimbangin nyo na rin po yung kampana para ho updated ho tayo sa lahat ng mga kaganapan. Ayan. Maraming ho mga parating na mga kailangan nating makita sa dito sa bahay ni Daddy Jake. Ayan. Maraming mga parating na mga ipamimigay, kaya tutok lang. Ayan. And of course, happy Monday to each and every one of us here. Ayan. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ho dito sa ating tambayan na may pakinabang. DJ Sir Remart Villasis, thank you so much for coming. Mega shout out. Salamat, Tamsak Dikit Don. Maraming salamat, sir, sa mga patamsak padikit. Magbabalik po sa iyo si Daddy Jake TV maya-maya po. Maraming salamat sa mga bagong dumating sa bahay ni Daddy Jake, yung mga bago pong dikit sa bahay ni Daddy Jake, mga nagpakalembang dyan, mga nagpatamsak dyan. Maraming salamat sa mga tumatambay. God bless you all and I love you so much! Guys, hindi magkakasya sa box na to yung isang sakong bigas. Pwede picture ng isang sakong bigas. Good idea. Alright guys, magtutuloy-tuloy ho tayo dito sa ating pahula. What is in the box? Mega shout out sa ating 13 billions na nakatambay sa ating bahay. DJ Leo. in the mix. In the mix. Guys, what's the meaning of this? My God. What's the meaning of this? Habang nagre-record ako ng pangatlong panalo, mayroon akong nakitang kakaiba. Parang nangyari na to kahapon. Ayan, so recap lang ho tayo ng first winner ho natin. The first item was, ang winner ho natin si Ken. Ayan, nahulaan niya yung laman sa loob na alcohol. Ayan. Yung sunod pong nanghula, of course, si J. Marcelo. Yung red rose na flower inside the box. Ayan. At ito ka guys, plantito ata to si Daddy J. Mahilig. Kilala niya lahat eh. Nararamdaman niya lahat. What is inside the box? Siya pa rin yung nanalo ng pangatlo pala. J. Marcelo, of course, again, yung cactus. Ayan. So talagang karir na karir. Mukhang makikita ko itong araw-araw sa sir na nakatambay dito sa bahay ni Daddy J. Iyan.
Are you guys ready for the fourth round? Are you guys ready for the fourth round? Kailangan po natin ng response dyan. What? Ay, hindi ito. Nyari. Ready na daw, ready na, lalo na, gabi-gabi host. Ay, gabi-gabi? Huwag naman gabi-gabi, Daddy. Baka naman mamaya, hindi pa ganun karaki ang bahay ni Daddy Jake. Guys, supportahan niyo pong maging mansion ang bahay ni Daddy Jake, yan. Ikalat niyo po dyan sa kapasigan, yan. Ipagsigawan niyo po na mayroon pong bahay na pwedeng puntahan, na pwedeng tambayan. Kahit gabi-gabihin niyo po ako, kung ang bahay natin mansion, wala pong problema para kasya tayo lahat. Yan. Game ready na? Slow ho ho ho. Merry Christmas! Shout out po, mega shout out sa ating 15 billion, hindi na po million, it's a 15 billion in the house. O diba, pagkaganyan ang mga nasa bahay ni Daddy Jake, mga 15 million. Nako, kahit gabi-gabi mamigay tayo ng mga kung ano-ano dyan, mga pangkabuhayan showcase na. Kaya para lumaki ang bahay ni Daddy Jake, guys, yan ikalat nyo na, of course, yan. Sabihan nyo ng mga kaibigan nyo na may bahay na magandang tambayan. Kailangan dikitan nyo agad, tamsakan nyo, at of course, kalimbangin para updated kayo lahat. Kalmahan mo lang, Kuya Jay. I am your nega. Sino ito? Yan. Clue. Ayan. So, tuloy tayo. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, guys, let's go! DJ John Paul on the mix. Alright, mukhang handang-handa na ho ang lahat. So, ayan. So, kanina ang ating categories plants. Ayan. May pabaso na agad si Sir Galliard. Ayan. So, guys, ito na. What is in the box? Category pa rin ho natin ay plants. Kanina ay uri ng mga halaman. Ngayon naman po ay mga uri, ito naman po ay gulay. Ayan. So, antayin nyo na yung bahay kubo. Ayan. O, clue, bahay kubo. Bahala na kayo. Paunahan na. Malunggay, hindi. Kalabasa, hindi. Patola, hindi. Sibuyas, hindi. Sige lang. Mustasa, sigarilyas. Mustasa, sigarilyas. Sabay-sabayan pa sigarilyas. Bawang, sibuyas. Bataw, patani. Ayan. Nasa bahay ko ba talaga siya? Patani, sige. Guys, ito ay isang klaseng gulay dito po sa Kabikulan. Pero alam ko ginugulay din ho ito sa ibang mga probinsya. Kahit sa Manila, luya, upo, mani, hindi. Mani, hindi. Dahil ito po ay isang uri ng gulay, so sige, bigyan muna kayo ng first clue natin. Of course, bahay ko, bukantayin yung bahay ko. Baya. Upo, sigarilyas, patani, mustasa, hindi po. Cauliflower! Napakasyala, napakasarap naman yan, sir. Nagutom na si Daddy Jake sa cauliflower. Talong, bataw. Sarap ng talong. Ayan, singkamas, luya, labanos. Hindi, talong. Ang sarap talaga ng talong.
Pwedeng English, pwedeng Bicol, pwedeng Tagalog, kung saan ho kayo kampante. Kung saan po kayo tawag dito. Malunggay, patatas, eggplant, hindi po. Laurel, taro, hindi po. Sige lang. Gabi, hindi po. Linga, puno ng linga, hindi po. Linga, hindi po. Hindi po. Lubi-lubi, hindi po. Ayan. Kanina yung first, second, third and rounds natin, medyo binigay ko naman sa inyo ng bonggang-bongga talaga. Medyo dito talaga, medyo parang mag-aanuhan naman tayo dito. Sitaw, singkamas, labanos, kamatis, hindi po. Ito po ay isang uri ng gulay. Patola, hindi po. Ginugulay dito sa province of Camarines Sur. Sikwa, sitaw ata. Beans, hindi po. Ginugulay din to sa ibang lugar, sayote. Actually, nakakita rin ako nito sa Manila. Diyan sa Pasig. Pandesal, hindi. Labanos, hindi. Hindi to karaniwang nakikita sa lahat ng palengke. Ayan. Next clue. Laing, bago, hindi po. Kondol, hindi po. Masarap po talaga to. Ayan. Berde ang kulay nito. Ayan. DJ Leo. Idol. Okra, hindi po. Hindi po itong karaniwang nakikabbage yan. Okra, cabbage, hindi po. Pag sinabi ko pong stop, ibig sabihin may nakita na akong tamang sagot. Tuloy-tuloy lang, wala. Kamatis, ampalaya, hindi po. Cabbage, hindi po. Plants versus Zombies, yan, panalong-panalo yan. Huwag tayo dyan, ayan. Ampalaya, alugbate, ayan, medyo, yan, kapamilya na yan. Madam Queen Zaira. Ampalaya, fish shooter sa Shala. Kasyalahan na ng sagot. Cherry bomb, ayan, ano yung cherry bomb? Hindi ko yun alam. Ano yung cherry bomb? Sorry Kangkong, hindi po. Berde ang gulay nito. Berde ang kulay nito. Na late ako. Sige, Madam Ivory for call. Hello, sige lang, pasok lang. Ivory, malunggay, hindi po. Ayan. Banat na, sabay na kayo dyan. Mani, hindi po. Pasali po, lahat po kasali. Pag nakapasok na sa bahay ko at nakatamsak na, ginamit ang susi, tinuhog na. Ayan, hindi po tinuwaran. Automatic kasali yan. Bitter gourd, ang Shala naman nun. Kalamansi, siling labuyo, hindi po. Sigarilyas, hindi po. Broccoli, ayan, pasyalahan na. Paakyatan na ho tayo ng Baguio City, Philippines. Sarap na. Bean, hindi po. Tuloy-tuloy lang. Ayan. Hindi po ito karaniwang nakikita sa lahat ng palengke, pero ito po ay isang uri ng gulay. Saluyot, kangkong, hindi po cauliflower. Sarap niyan. Kangkong, saluyot, hindi po. Pechay, ang sarap. Ayan, yan, sarap niyan ihalo sa yung pechay. Saluyot, pechay, ang sarap niyan ihalo sa ginataang, yung kamatis, tapos yung pechay, tapos ginataang, ba to? Yung isda na sa tabang. Ano ba yun? Yung picture. Talbos ng kamoting kahoy. Ano yan? Anong hypnoshroom? Ano yan? Ang lalalim naman ng mga ni Shala naman. Gabi, ugo, bako po. Bako. Ayan, sa mga kabikulan, sa mga taga-Bicol, ako lang ng advantage ni Lulig. The janitor fish, no, it's not janitor. Ginata ang janitor fish, my God. Scary. Fume shroom. Ano uray? Guys, pwedeng Tagalog, dahon ng sili. Pwedeng Tagalog, pwedeng English yung ating sagot. Pero ito kasi sa I don't know kung Tagalog dito is ganun. Colitis, oh my God, malapit-lapit na ako kayong kapamilya na ho yan, J. Marcelo. Go, go, go. Weeds, ayan. Green bell pepper, hindi po. Katali. Ano katal? Katal. Lubi-lubi, hindi po. Red bell, hindi po. Alugbate, kapamilya po niya, nalalapit na ho. Damo,
Ayan, actually, parang, yung iba kasi ang tingin nito damo lang to. Pero dinugulay ho talaga to dito sa Kabikulan lalo. Mushroom, hindi po. Sige lang. Oh my God! Oh my God! Stop. Pag sinabi kong stop, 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 stop. Stop, stop, stop. Pag sinabing stop, stop. Ayan, ayan. Guys, wala na po muna magko-comment para madali ako mag-validate, ha? Tabi ko muna tong mahiwagang kahon at ang ating microphone. Mag-validate tayo kasi isa lang ho talagang ginagamit ko ngayong microphone. May nakita kasi akong sagot. Titingnan ko lang kung mayroong naunang sumagot noon sa taas. Kasi para para fair and square. Ano daw? Fair and pinagsasabi ni Daddy Chick. Guys, ang sarap nitong pechay ihalo sa ginataang what do you call this? Yung ginataang isda na ba't hindi ko kasi nakukuha kung anong isda yun? Yung sa tabang, yung pwede sa fish pond. Kung sa Bicol nga ni yan, pechay, Blanche versus zombies. Guys, ito i-highlight ko yung tamang sagot. Ito yung nakita kong tamang sagot. Walang nakasagot nitong iba. Feeling ko Bicolano ito kasi alam niya to. Wala kasing nakasagot talaga doon. Hindi po bangos yung isang klase pa. Ano ba to? Ba naman? Guys, i-highlight ko yung tamang sagot ha. Alam niyo na yan. Okay. Guys, the winner for this game is Queen Zaira. Ayan, congratulations Queen Zaira. Ayan, tama po Paco. Ayan, Paco. Guys, for validation, yan, for transparency, we need to validate what is inside the box. Ito po siya. Ayan, it's Paco. Actually, magbibigay pa nga sana ako kanina ng isa pang clue. Pwede siyang gawing salad. Kasi 'di ba, pwede rin, no? Para lang medyo. Kaso nga lang nag-i-enjoy ako sa mga laglagan kasi ng mga comments. May mga pasyalan na, may mga umaakyat na ng iba-ibang may mga parating na ng may paragis pa pala talaga dito. Paragis daw, karpa. Sir, hindi yung isa pa na klaseng isda. Ayan, mega shout out kay Jared Kim Official. Ayan. Thank you so much po sa pagdalaw. Jared Kim Official. Mega shout out po. Kung hindi pa po kayo nakadikit sa bahay nila, pakidikitan niyo po yan. And guys, ayan, it's a gentle reminder. Nag-uumingles si Daddy. Ayan, paalala lang po sa mga, yan, nandito po sa loob ng bahay ko po. Ayan. Total, nasa bahay ko naman po kayo. Yung mga hindi po dyan Oy, I am Ken. Ayan mo na. Bigyan mo naman sila ng chance. Ayan. Yung mga, what do you call this? Yung konti na lang, malapit-lapit na ho tayo. Ano ba yun? Aloy, nawala na tuloy yung sinasabi ko. Martilyo, ano yan? Uy, may martilyo na. Yung ginataang pechay na may, kung sa Bicol nga, tinatawag siyang, sinanglay. Guys, anyone, can you please drop here? And kay Queen Zaira, pwede bang malaman kung taga saan si Queen Zaira? C major. Ay, mali. C major. Hello yo. Pwede malaman kung taga saan si Madam Queen Zaira para malaman po natin. Kay Denver na Adat. Shout out daw kay Denver na Adat. Ray Mendoza. Shout out kay Sir Ray. Shout out kay Denver na Adat. Na? Tama ba yung na Adat? Tama naman. Ma'am Zaira, Queen Zaira, Queen Elizabeth, joke. Madam, pwede pong paano naman, recall ni, recall ni, sino daw? Uy, hindi ako nakaka-relate dyan. Guys, hindi ako nag-game, kaya wag niyo akong gamitan ng mga ganyan, mga powerful na mga. Queen Zaira, may I have kung saan yung location niyo, please, para makapag-proceed tayo, andar tayo. Solid ni Paul, nakuha, Ano yan? Hindi ako nagaganyan, no? Huwag niyo akong ginaganyan. Pahihirapan ko kayo sa sunod na game pag ginaganyan niyo ako.
Uy guys, pa-notify naman ako kung taga saan itong si Madam this the next winner natin. Location please, palagay naman. Palagay please, palagay ng location. Uy, hindi tayo makakapag-proceed. Mega shout out sa 15 billions of those tambayers dito po sa Tambayang Walang Kupas. Yan. Uy, ano yan, wag yung pinag-uusapan yan dito sa bahay ko. Hindi ako nakaka-relate dyan. Later na yan, pag nandun na kayo, pag kayo na lang nag-uusap, ha? Nag-uusap, ha? Ano daw? Ano po to si Ma'am Queen? Wala na po ba si Ma'am Queen sa loob ng bahay ko? Lumabas na po ba siya after na nanalo siya? Ma'am Queen, palagay naman po kung taga saan po yung location, please. Yan, kasi para naman alam po nila kung bakit bigla niyo pong nahulaan. Yan. Hello, mega shout out, of course, kay Sir Kenneth Santos. Yan. Sabi ni Cyan Finch. Yan. Ayan, si Queen Zaira is all the way from Bulacan. Ayan. Thank you so much, Ma'am Queen Zaira. Ayan, i-record natin. Kilala niya ang pako, no? Guys, tuloy-tuloy lang. Huwag magkulitan. Oh my God, ikta-iktarya daw ang pet shine nila doon. Dalhan kita pag uwi ko. Ay, oh my God. Ma'am, baka ruluyos na yung pag-abot. Sige po. Queen Zaira is all the way from Bulacan. Ayan. Ayan, favor naman. Nandyan pa po ba si Sir J. Marcelo? Ayan, mega shout out kay Boy, John. Ano yan? Gian o Biana? Pinahirapan naman ako ni Daddy. Ayan, thank you so much. Ryan Atado, sa akin na lang load. Mayaman na yan. Bahala na kayo mag-usap-usap dyan. Ayan. Ayan, nandyan pa po ba si Sir J. Marcelo? Patanong naman, palagay naman sir kung taga saan yung location natin. Please. Hello po, nandyan pa po ba si J. Marcelo? Location please. Mega shout out kay Jared Kim Official. Mega shout out kay Jared Kim Official. Yung mga hindi po nakadikit dyan, pakidikit naman. Ayan. From Kapalonga, Camarines Norte. Ma'am, pakikalat naman ang bahay dyan ni Daddy Jake. Ako na pong bahala sa iyo. Wow, si Sir J. Marcellus all the way from Isabela. You are now listening to the sounds of DJ Leo. Ayan naman na. Ayan na. Denver na adat, nadikitan na. Ayan. Shout out po kay Rosales in the house. Ayan, shout out po. Rosales is in the house. Ayan. Guys, bago tayo mag-proceed, ayan, recap muna tayo para hindi magkalimutan. Ayan. Our first winner for the first round is Ken. Ayan, nahulaan niya yung alcohol. Si Ken is all the way from Pasig City, Philippines. Ayan. On the next, second and the third round, nahulaan niya ni Sir J. Marcelo, Red Rose. J. Marcelo pa rin ang nakahula ng cactus all the way from Isabela, Philippines pa rin. For the fourth games, ayan, nahulaan po ni Ma'am Queen Zaira, yung pako. Ma'am Queen Zaira is all the way from Bulacan. Ayan. As you can see, guys, iba-ibang lugar ang pinanggagalingan ng mga winners natin. We have from Isabela. We have from Bulacan. Shout out sa mga taga Pasig City.
sa mga taga Bulacan, and of course sa mga taga Isabela. Thank you so much guys. Ayan, tuloy-tuloy po tayo. Babad lang, tutok lang. Marami pa pong ayuda na nakahanda, naka-ready dito sa bahay ni Daddy Jake TV. Ma'am Jared Kim, please pa-remove naman ng comment, please. Ayan, Ma'am Jared Kim, pa-remove naman po ng ating comment, please. Bago pa po ito makita ni Lolo. Ma'am Jared Kim, please lang. Please, paki-remove po yung ating. Bawal po tayo maglagay ng ganyang word. Tamsak, pwede po tayo maglagay ng dikit, tamsak, ayan, kalembang, bakas, yun lang po ang pwede natin gamiting mga terminology. Pakitanggal na lang please, pakitanggal please, bago pa po makita ni Lolo. Jared Kim Official, please, pakitanggal po, pakitanggal. Ma'am Jared Kim, please. Ma'am Jared, please. Yan guys, please help me. Paki-message naman si Ms. Jared Kim to please remove that Pakitanggal po yung ulam. Hindi po natin kailangan yan. Hindi natin kailangan ng ulam, ma'am. Pakitanggal po iyan. Bawal po tayo gumamit ng mga ganyan. Ma'am, pakitanggal please para mag-proceed po tayo sa next round. Ma'am Jared Kim, please. We really appreciate the message, but for now, it's hindi po siya, bago pa po masilip, pakitanggal please. Ma'am Jared, please lang po. Hindi tayo makakapag-proceed, ma'am. Pakitanggal na, please. Ang pwede lang po natin gamitin po dito pag nandito po tayo sa tambayan is bakas, pamsak, dikit, bakas, yan. Dikit, bakas, tamsak, and ano pa ba? Kalembang. Yan. Okay? Salamat Sir Remark. Salamat po, Jared Kim Official. Ayan. Wala pong problema. Tao lang nagkakamali. Thank you, ma'am. Bago pa po kasi masilip, alam naman ho natin yan. Ulam po kasi yan, ulam. Medyo hindi natin kailangan. Baka mapunta ho tayo doon sa, ipasok muna sa refrigerator pag ulam. Thank you. Salamat po sa mga pakikisama. Ayan. Of course, ayan, gustong-gusto ko yan si Ma'am Aria Iglesia, yung mga patamsakdan na yan. Ma'am, thank you so much po. Thank you so much. Ma'am, nandito pa rin po, Ma'am Jared. Nakikita ko pa rin po siya. Hindi po siya natanggal. Ma'am, nandyan pa po siya. Kahapon po kasi may naghatid din sa akin ng ulam na spam. Pero po natanggal po yun. Nandyan pa po siya. Ma'am, nandito pa po siya. Nakikita pa po siya. Mega shout out sa ating 18 million in the house. Maraming salamat po, of course, dito po kay Ma'am Iria Iglesia. Sa mga hindi pa po nakadikit ko, Ma'am Iria, yan guys, pakidikitan. Ayan, parang awa mo na, Ma'am Jared. Ba't mo ako dinalhan ng ulam? Nandyan pa po siya. Kahapon po kasi yung nagdala ng ulam sa akin, nung pinasok sa ref, nakalagay po talaga, wala na. Yung sa inyo po, nandito pa rin po. Hindi po siya natanggal.
Secretary ni Angelica L. Reyes, yan. Joseph Camacho, good morning po. Nakadikit na po, dalawa ko sa inyo. Wow, bongga naman. Mega shout out, Secretary ni Angelica L. Reyes, and of course, Joseph Camacho. Ma'am, thank you so much po. Ito yung mga magagandang balita. Salamat. Pero yung ulam ko talaga sa taas nandun pa rin, hindi pa po natanggal. Nawindang talaga ako. Sige. Bahala na. Okay. Ay, Ma'am Jared. Nagtatanong siya kung ano daw yung mali. Ma'am, nag-ano po ba kayo? May bahay po ba kayo, Ma'am Jared Kim? Alam niyo po yan, ma'am, kung ano po yung mga hindi pwedeng gamitin sa ganito. Ayan, refresh po host, wala na po. Sige po, salamat. Salamat po, Jervin Tamsakdan from Tem. Oh my God, mukhang sumugod na dito na ang pamilya. Maraming salamat, Boss Bray Aaron. Ayan. Jervin, thank you so much sa patamsak, of course, guys. Yung mga hindi po nakadikit kay Sir Jervin, ayan. Pasukin niyo po ang bahay niya, mag-i-enjoy po kayo dyan. Ayan, of course. Maraming salamat. Ayan, of course, Sensya na kayo, isa lang ang cellphone na ginagamit ni Daddy Jake. Ayan, salamat na wala na daw. Remind ko po galing so wag na po kayong ay, okay, sige, salamat. Ay, bago na sigurong pinalabas na naman. Salamat, alright, good. Salamat. Okay. Salamat po. Ayan, 13 million in the house. Maraming salamat sa mga galing sa Team Bray Eren na nandito po dumaan ho sa atin. Pumasok sa bahay natin. Nagtamsak, nagbakas. Baka mamaya kumalembang pa yan. Kumalembang at umalembong. Ayan. So guys, ayan, on the fifth round, nasa pang-lima na ho tayo. Ayan. Pang-lima na po ito, pang-limang games natin. Maglalagay na ho tayo ng wala ba itong laman? Ayan. You are dancing with a beat of DJ Heat. Yes, tuloy-tuloy pa rin ang pag-games si Daddy Jake. Ayan. Ma'am, sorry po kanina ha. Medyo baka po nakulitan tayo. Pasensya na rin po kayo ha. Pasensya na po. Actually, pangalawa ko pa lang ho kasi itong LS. Ayan, thank you sa mga nakatutok, mga nakababad, lalo na yung pagsugod ng Team Bray Eren. Ayan. Maraming salamat. We really appreciate all the support. Nandyan pa po silang lahat. Guys, yung mga hindi nakadikit sa bahay ni Bray Eren, guys, dikitan nyo po yan. Yan ang sobrang napakabait na mentor ni Daddy Jake TV. Of course, ang Oragon, Honey. Of course, ang Amigos Mindset. Ayan, guys, wag nating kaligtaan. Of course, si Boss Carepa, ayan. Amboy Lado ng Bayan, ayan. Salamat, Piggy Nose Vlogs. Salamat, Piggy Nose Vlogs. Thank you so much. Salamat po. Salamat, Piggy Nose Vlogs. Sa mga hindi pa po nakadigit kay Piggy Nose Vlogs, ayan guys, puntahan nyo po, bisitahin, dikitan, kalimbangin, ayan. Alright. Guys, mayroon ng laman ang ating box. Pwede pa bang magbaba ng bahay? Ma'am, hindi po tayo dito nagbababaan ng bahay, ma'am. Ano lang po to? Pag-game lang po to ni Daddy Jake. Yan, pa-shout out. Yan, pinagsisigawan lang ni Daddy Jake ang mga kabahayan natin sa buong mundo. Yan. So, that's the only way that I can help you guys. Yan. Para maging mansyon yung mga bahay nyo. Yan. Kasi tulad ko, isa rin pong bahay kubo lang ako. Ayan. So, for now,
Maraming salamat of course sa mga laging nakasuporta. Maraming salamat po sa inyong lahat. Welcome po ang lahat. Pwede pong sumali. Pwede pong makipagkulitan. Ayan. Bumabawas na ang energy ni Daddy J kasi medyo lunch time na pala. Lunch break na pala. Maraming salamat of course sa mga nakakasama natin dito sa online chikahan, kulitan, tambayan na may pakinabang. Alright guys, next. Are you ready for the next round? Are you guys ready for the next round? Guys, pwedeng pakilagay na dyan, pakilapag, pakisabing ready. Pag muna tayo. Ayan. Alright, I think lahat ready na. Marami ang nakahanda na, marami ang naka-ready na. Yung iba nakatambay pa rin, 14 billions in the house. Kung ready na kayo lahat, guys, let's go! Marami ang mga tala, tuwing kataskohan. Sa ating nagmumula ang kaliwanagan. Alright guys, ayan, sabi ni Sayang, kamusta buhay? Daddy Jake ito, napakasarap dahil nandyan po kayo. Kasali po lahat. Kasali po lahat, pwede pong humula what is in the box. Pag nandyan po kayo, ulitin ko, pag nandyan po kayo sa lahat, nasa loob ng bahay ko, lahat po yan, kasali, pwede ho kayong humula kung ano po ang nasa loob ng box yan. Wala pinipili si Daddy Jake, lahat ho, welcome! Let's go! Yung mga hindi nakadikit dyan kay Daddy Jake, alam na natin yan. Alright guys, kalimutan na natin ang ating halaman. Kalimutan muna natin ang ating mga halaman. Punta naman ho tayo muna sa gamit. Guys, mag-focus muna tayo sa gamit. Ayan, isip-isip po tayo kung ano yung mga gamit. Kasya tao sa box. Goodbye. Actually. Guys, kuha lang muna ako ng water. Wait lang. Tayo ang ilaw sa madilim na daan. Tumaan man sa malakas na araw. Lahat tayo'y mananalo. Nasa ating lahat ay siyaran na puso ka. Sa inig ng mga yakap, pag-ihilo ang lahat ko ka. Sa pag-ibig ko, salamat sa liwanag mo, di magkakatulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, di magkakatulay ang Pasko. Pag-ibig na kapabata, kahit kanino man, dahil ikaw po,
Alright, my God, nakakahiya naman. Uy, pasensya na. Ayan, meron pala tayo. Pasensya na, 16. 16 million in the house. Ayan. Ano na to? Ano nangyari dito? Giveaway. Uy, bagay. Wala pa akong sinasabi. Ayan na. Eto na. Bagsak na natin ang ating... Ito po ay gamit. Ito po ay gamit, matigas. Merong maiksi, merong mahaba. First clue. Ayan, kung alam mo ang sagot, ibagsak mo na. Headphone, hindi po. Gamit po ang pinag-uusapan po natin. Ballpen, hindi po. Tripod, hindi po. Microphone, no. Roller, nice try, go. Pag sinabi ko pong stop, ibig sabihin may nakita na akong tamang sagot. Printer, kutsilyo, roller, ballpen, no. Earphone, baso, charger, no. Tripod, no. Nice try. Kala ko si Ginoong Lim. Charger, no. Eraser, lap, protractor, roller, no. Panungkit, no. DJ Bro, remix. Pentel, hanger, sandok, no. Earphones, no. What's that? Grilledo. Okay. Tagalog, one word. Tagalog, English din, one word pa rin. Ayan. Second clue. DJ Bro, remix. The first clue, ito po ay gamit. Meron po nitong mahaba, meron po nitong maiksi. Second clue natin, ito po ay, ito po ay matigas. Yan. Tape, remote, packing tape. Ginoong Lim, anong sagot? Baston, hindi. Walis, hindi. Short, hindi. Ilang words? Isa lang po. One word lang siya in English, one word din po siya in Tagalog. Remote, no. Stop na po tayo, stop tayo, stop. Stop po tayo, stop. Magva-validate po tayo, guys. Stop na po muna tayo, wag na po tayo muna mag-comment para hindi na po lumalim. May nakita na akong unang sagot, kaso nga lang, we need to validate from the top para pares, baka may na-overlook tayo. So, para walang mag-claim na nauna siyang sumagot. Okay? So, ito na tayo. Shoes, microphone, charger, eraser. Isa lang kasi yung cellphone kasi naka-charge pa rin. Pamaypay, lapis daw, lapis, protractor, roller, flashlight, panungkit, goma, one word, yes, one word, ballpen, sandok, hanger, pentel, glue, roller, lapis, cellphone, sandok, powder, the earphone, ballpen, one word, Tagalog, baston, walis, yan, hanger, lapis, yan, scotch tape, tsara, talong, lash, canvas, tinidor, jacket, tape, a remote, packing tape. Ayan. Ba't walang music? You are dancing to the mix. The music. The exclusive remix by DJ Abby. Alright guys, naka-highlight natin, get the correct answer. Congratulations for validation. Of course, we need to open what is in the box. Ito po ay kandila. Meron po nitong maiksi, merong mahaba, matigas. Alright?
Congratulations to our 5th winner, Sir Denver na Adat. You are listening to the Great Sir Denver, congratulations. Maraming salamat, of course, lahat ng sagot, of course, tama ho yun. Ang hinahanap po natin is yung exact na tama. Aywa, may tanod na dumating. Denver na Adat, all the way from Pasig City, Philippines. Alright, guys. Guys, maraming salamat. Ayan, sige lang, nandyan pa tayo. Go. Okay. Of course, shout out po muna tayo sa mga nanalo kahapon. Ayan. Para lang malaman nila. Nag-confirm na-receive na ho nila yung kanilang mga load. Of course, Ivory for Call, Laulaw, Kenneth Garcia, Rhea Canson again, I am Ken, all the way from Pasig, William, Ivory for Call again, Shena Jimenez. Ayan. So, kahapon si Ivory nakakuha ng 300 pesos. Wow. Rhea Canson also nag-uwi din ng 200 pesos. And the rest are 100 pesos. Bongga. Ayan, for today's winner, ayan, recap. The first winner, Ken, ayan, all the way from Pasig City, Philippines. Sir J. Marcelo, all the way from Isabela. J. Marcelo again. So nakadalawa si Sir J ngayong araw pa. In counting. Ay tapos na, hindi pa. Nandiyan ba kayo? Ayan, meron pa tayong 15 millions in the house. Kaya naman. Si Queen Zaira from Bulacan, congratulations. Denver na Adat, ayan, from Pasig City, Philippines. So sulit talaga yung sulit yung mga pag-down nyo dito sa bahay ni Daddy Jake, pagtambay ninyo dito sa bahay ni Daddy Jake. Eric Fortaleza, hi sir. Yes, kasali ko lahat. Dito pa, anong dito pa? Dito pa, ayan. Salamat Sir Denver. Ayan. Okay, magbigay muna tayo ng instructions for all the winners today. Yesterday, of course, nakuha na nila yung kanilang mga... Lalo na ito si Ken. Ayan, nakakuha uli si Ken. Ken, yung sa yung number, kung doon uli natin ipapasok, i-advise niyo po ako. Ayan. Kung may bagong number na papasukan, paki-advise din po ako. Ayan. Since bagong winner natin si Sir J. Marcelo, pasend naman po sa akin, pa-message sa akin yung cellphone number natin. And to validate din na kung kayo po talaga yan, pakilagay na rin kung saan yung location. Ayan. Sir J, ang hinihingi ko po is yung cellphone number na pagpapasukan po natin. Ayan. Sabi po ni Ken, yun pa din naman ang papasukan. Yan. Pasukin natin yan. Wow, may pa-Gcash. Shala. Pag lumaki ang bahay ni Daddy Jake TV, why not? Pag naging mansion ang bahay ni Daddy Jake, kaya ikalat nyo guys. Yan, maghanap tayo ng mga magpapalaki ng bahay ni Daddy Jake. Para maglagay tayo ng maglagay sa Gcash nyo araw-araw. Ayan. Queen Zaira, ayan, paki-message po ako yan. Guys, paki-message Jericho Irinco, that's Jack Echo Romeo, India Charlie Oscar. Yung Jericho ko po, wala pong H, walang hotel. That's Jack Echo Romeo, India Charlie Oscar. Yung Irinco ko po is wala pong G, that's Irinco, India Romeo, India Nancy Charlie Oscar. Jericho Irinco, yan. Kailangan nyo pong, jowa ko po, J. Marcelo. Ay, ganon. Alright, ayos yan. Happy Jowa Day. Ayan. Good vibes. That is Jake. Yeah, hi, Galyard. Alright.
So, ayan. Pa-message po, Jericho Irinco. Pasend po ako ng correct cellphone number. Opo, friend po kita sa Facebook, Daddy Jake. Ayan, thank you, Ma'am Clean. Ayan. Kasweet si Daddy Jake, no? Ayan. So, guys, lahat ng mga nanalo ngayong araw, pasend sa akin yung mga ano nyo, yung mga numbers nyo, para maipasok ho natin yung inyong mga napanalunan ngayong araw. And I'd like to inform everyone na baka mag-a-adjust po tayo ng schedule ng tambayan. Kasi medyo may mga kasabayan kasi tayo sa ibang mga ka-team natin. So it's gonna be i-announce natin. And nakikiusap din naman po si Daddy Jake TV na once nakita nyo po na talagang nagpapapasok na ho si Daddy Jake, ano po name nyo po sa FB, sabi ni Figinoso Vlogs. Madam, that's Jack Echo Romeo Charlie Oscar. Jack Echo Romeo India Charlie Oscar. Jericho po, Jericho. Jack Echo Romeo Charlie Oscar. Then yung Irinco ko po is IRINCO. That's India Romeo India Nancy Charlie Oscar. Yan, Jericho Irinco po. Message niyo po yung correct cellphone number. Please double check. Baka po ibang number. Baka number ng kapitbahay ang maibigay nyo. Ayan. Okay lang po ba kayo, Sir Jay, na nandyan nakalapag yung number nyo? Hindi nyo po ba talaga yan ipa-private? Okay. Sir, pa-private naman. Alright, sige. Sulat natin yan. DJ Marcelo. Ayan. Naka-public ang number ni Sir Jay. Ayan. We need to validate this number kasi baka mamaya ibang number ang mapasukan natin ng load. That's 09 9. Sure, talagang pinablik nyo po talaga yung number nyo. Powerful ah. Ayan. So guys, sa lahat ng mga winners natin, please double check. Please, please, please. Double check your number kasi baka mamaya yung number pa ho yan ng ex nyo. Baka yung mamaya yung number yan nung napagkautangan natin. Imbis na hindi na kayo naalala na may utang, na singil patuloy kayo. Imbis na naka-move on na yung ex nyo, biglang naalala niya yung mga nakaraan niya. Or baka number yan ng kapitbahay nyo. Please double check bago natin i-final na ipasok ang load. So, cut off for sending those loads sa mga winners natin before 5 p.m. this afternoon. Yung mga hindi makapagpadala ng numbers nila ng 5 p.m., expired na yan. Hindi na natin ibibigay. Joke lang. Ayan, lahat guys. So guys, sana bago mag 5 p.m. this afternoon, may padala nyo po yung mga numbers na pagpapasukan natin ng load. And for all the winners, pagbigyan nyo po si Daddy Jake na maipasok ang load bago mag 5 p.m. Kasi si Daddy Jake, tao din po. Nagugutom din po siya, kakain din po siya. So, pagkatapos po nito ng live natin, so kakain po muna at magpapahinga. And of course, paalala po sa mga hindi nakadikit sa bahay ni Daddy Jake, huwag po, baka po sumakit ang loob nyo, na namibigay po tayo ng ayuda, wala po kayong alam, kasi baka po nakalimutan yung kalimbangin. So, dapat, ay di nyo marinig, Sir J. Marcelo, palapag po ng name nyo sa FB. Ang gulo dito. Saan po, sir, magulo? Ano pong nangyayari dyan? May kaguluhan po ba dyan, sir? Ayan na tayo. Teka lang, ha? Kailangan daw yung pangalan ko. Saglit lang, ha? Ay, Sir Jay, nandito na po yung number nyo. Tama po ba tong number nyo? Yung nakalapag na? Sir J, pa-confirm naman, may nakalapag pong number on the top of this, of this chat.
Yung naka-public po na number, I think binigay, nagpakilala po kanina, jowa niyo daw po siya. Sensya na po, pero nilapag niya po in public yung number niyo po ata. Pa-validate na lang po kung Jay Marcelo, hindi naman po pala ikaw. Ikaw po pala, Sir Jay mismo ang naglapag. Sorry. Sorry naman, akala ko yung jowa. Ayan. So, congratulations po sa mga magjowa. Ayan. So, ayan. Sir, tama yung number na nilagay niyo po, no? Kayo po ang naglagay. Ayan. Yung kay Ken, yan, nakuha ko na kahapon. Nag-confirm na rin siya na doon ilalagay ulit. At walang sounds. Paka-boring naman. Di naman ganito yata yung natin kahapon na, yung samahan natin kahapon. Ang saya-saya kaya. Ano daw? Yun. Hoy, hindi namin kayo kailangan. Ito yung kailangan namin. Ayan. Naku, may work pa pala si Daddy Jake. May trabaho pa si Daddy Jake. Maya-maya magkatrabaho si Daddy Jake. Alright guys, medyo umuunti na. Mukhang nag-aalisa na. Maaga pa. Ayaw na ba? Ayawan na. Guys, gusto niyo pa ba? Guys, gusto niyo pa ba? Ayan, dumadami ulit. Thank you so much sa 10 billions in the house. Paalala lang, huwag sumakit ang inyong damdamin, kalooban. Kapag ka namigay ng ayuda sa Daddy Jake na hindi niyo po nalaman, baka hindi po kayo nakakalimbang, so hindi niyo po alam pag mayroon pong bigay. Pakikalimbang na lang. The mix. Ganito pala ang sayaw ng gutom. Okay lang yun guys, kahit magutuman, basta nakikita ko kayo nag-i-enjoy. DJ Shampoo on the mix. Hi guys, are you guys ready? Are you guys ready? Hakutin nyo na lahat dito, tambayan nyo na ho dito. Ito na ho ang ating game. Alright guys, if you are all ready, let's go! Hi guys, wait lang. DJ Leo. In the mix. In the mix. In the air. In the air. Guys, yung mga winners natin, paki-add nyo naman ako sa Facebook para naman natatag ko po kayo kapag ka nag-aano ako, nagpo-post ako ng mga nananalo.
Ayan, paalala sa mga winners natin yesterday and today, please paki-add ako sa Facebook para ho natatag ho kayo na kayo po yung mga winners natin. Thank you. Hello sa ating 12,000 and billions and millions in the house. Ayan, ready na ho tayo for the next round. Maglalapag na ho tayo ng ating clue na walang halong eklavu. Alright, guys. Pwedeng Tagalog, pwedeng English. Ayan. Tama ba pagkakasabi ko? English. Guys, ito po ay gamit. Gamit po siya. So, focus ho tayo sa gamit. Ang category po natin ngayon ay gamit. Tapos na po tayo sa halaman kanina, so nandito na ho tayo. Tapos na ho tayo sa plants, nandito na ho tayo ngayon sa gamit. Ang dami na agad sagot, wala pang tanong. Ba't ang dami yun na agad na mga hula, wala pang sagot. Ano ba? Why are you guys so excited? Nakakatuwa ang energy nyo. Grabe kayo ang malakas, ha? Grabe kayo, ginagood time nyo ako, ha? Mag-charge po muna tayo ng ating mukhang mawawalan tayo ng music, Guys, wala pa. Bakit ang dami nyo ng mga sagot? Salamat sa mga patamsak. Ayan. Uy guys, ba't ang dami nyo mga sagot? Wala pa. Wala pa. Gamit pa lang to. Gamit. Ito po ay gamit. Alright, guys. Ito po ay gamit. Meron po nitong meron po nitong naka-square. Ayan, meron din po nitong nakahaba. Meron din po nitong basta may siya, available in mga 2 or 3 different ano bang tawag doon? It's not size. Ano ba 'yun? Shape. Ayan. Tanod kami, Daddy Jake, pasali kami. Lahat kasali. Pag nasa loob ka ng bahay ko, kasali ka. Kung anong nakahanda dyan, pwede niyong kainin. Lahat manginginabang. Bongga! Kung alam niyo po kung ano yung sagot, yan, pwede na ho kayong sumagot. Pambura, roller, pambura, sofa. Wow. Salamat. Good time. Roller, plastic envelope. Go, guys. Kulambo, bra, molder, shawl, sapatos, box, chinelas, tuloy-tuloy lang, kulambo, sando, wipes. Usually ginagamit ho ito, pwede sa loob ng bahay, pwede sa labas ng bahay. Medyas, pillow. Ito po ay ginagamit sa loob, sa labas ng bahay pwede. Pwede sa CR, pwede sa kwarto, pwede sa sala. Ayan. Table, walis. Ayan. Go guys! Pag sinabi ko pong stop, ibig sabihin may nakita akong tamang sagot. So far, wala ako nakikita pang tamang sagot. Ito po ay uri ng gamit, pwedeng gamitin sa loob ng kwarto, pwede sa CR, pwede sa kusina, pwede sa sala, pwede sa bodega, pwede sa terrace, pwede sa labas, pwede sa halamanan, pwede sa puno. Iyan. Ay parang, ano na yun ha? Sagad na ang tip nun, ay ang galon, ilaw. Kailangan natin ng exact kung anong klaseng ilaw. Yan. Yan. Bombilya, bempo, tissue, tabo, bombilya. Kailangan natin ng eksakto po kung anong klaseng ilaw po ito. Istante, doorknob, gunting, bombilya. Kailangan po natin ng eksakto anong klaseng po ito. LED light. Kailangan po natin ng tamang eksaktong sagot. Ito po
fluorescent, bulb, glass light, strobo light, ring light, flashlight. Ayan, nandiyan na tayo sa mga light. Focus na kayo guys sa mga light, lampara, ring light, lighter. Guys, dyan na lang kayo mag-focus sa light. Laser, Omni, brand na po yan sir. Laser, red light, Christmas light, LED light. Nandiyan na po tayo sa mga light, lahat ng mga light. DJ, you and Brian. Christmas light. Actually guys, nandun, may sumagot na kanina ng bulb. Nandun ako tayo sa ilaw. Wag lang brand, wala tayong brand. Traffic light, ring lights. Up, stop, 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 stop. Stop po tayo. I see the correct answer, guys. Ang daming mga light na naglabasan kanina. Andito lang naman yung hinahanap natin, yung solar light. What is in the box? We need to open it and validate. Solar. Iyan. Solar. Umiilaw ba to? Ay, hindi siya umiilaw. Sira na ata. Hindi ata to nabilad. Ayan o, solar. Solar light. Ayan. Ayan. Nice. Marami naman po ang tamang sagot. Kailangan lang natin ng eksaktong sagot. DJ, you won. Alright guys, it was been validated already. Tanod kami. Power Beats Club. MP line. Ayos yung MP. Gusto ko yun. Alright. Ayos yung mga MP light lang ha. Ay, Sobray! Hello po! Ayan. Magandang araw po sa aking mentor. Nandito po pala siya sa loob ng aking bahay. Guys, sa mga hindi po nakadikit dyan kay mentor, yan, puntahan niyo po ang bahay niya, dikitan niyo, napakasarap po maging kapitbahay niya. Maraming salamat, sir, sa big light. Okay, wala tayo ditong brand na pinopromote. Paluin ko kayo lahat. Ayan. Mentor Brian ulit. Hi guys, so maraming salamat po guys, and of course nabagsak sa candy. Sobrang mga gruga mamaya, Diyos ko lang. Ayan, so maraming salamat, and of course congratulations to our 6th winners for today's games. Yan, tanod kami. Yan, maraming salamat for getting the right answer. Daddy Jake, Amigos Mindset is in the house! Wow! Amigos Mindset, guys, kung gusto niyo po ng masayang buhay, dikitan niyo po yung Amigos Mindset. And of course, ang aking mentor, Bri Eren, guys, yan. Meron niyang regular LS ng 5 p.m. Pinas time. Ayan. Visit po kayo, dalaw po kayo. Ayan. Kung gusto natin maging mansyon, ayan, hanapin natin si Sir Bri Eren. Napakabait po niya. Ayan. Okay guys, and of course, don't forget, of course, dikitan po natin ang bahay. Bisitahin natin ang bahay ni, ayan, ni Sir Bri Eren. Of course, ang Amigos Mindset, ang si Oragon Honey, ayan, and of course, ang idol Boss Carepa, ang Buylado ng Pilipinas, ayan. So guys, sa mga hindi pa po of course nakadikit sa akin at hindi pa nakakalimbang, kalimbangin nyo na yan, ayan. Maraming salamat, parang hindi kayo nakakaramdam ng gutom, grabe naman kayo. Alicia Rain Lazera, ayan, hi, mega shout out sa ating mga bagong datingan. DJ. Ayan, Elisa Rain Lazera, ayan, hi ma'am, shout out, mega shout out po dyan. Ayan, and of course guys, medyo parang humaba na tayo masyado ngayon. Ayan, magpapalit po tayo ng schedule, ayan, sa mga lagi nakaabang kay Daddy Jake guys, kalimbangin nyo po yan para alam nyo po kung ano yung bagong oras po natin ng bigayan ng ating what do you call this? Ng ating ayuda, ayan. And of course, I really appreciate
sa lahat ng mga nagbitbit ng mga amigos, amigas, katropan nila dito. Yung makitambay po Daddy Jake, yan, mega shout out kay Erickson Kidaver. Welcome po, pwede ho kayo dito ang magtambay. Sorry Daddy Jake, I'm late. Amigos Mindset, why are you late? Papaluin ko kayo. Ay, okay lang, basta nakarating ho kayo, kakagising ko lang, ay power, grabe talaga. Sarap ng tulugan pag linggo, lunis ng umaga. Ayan. Bago tayo magtuloy-tuloy, mega shout out sa 15 billions in the house. Ayan. Maraming salamat sa lahat ng mga winners and congratulations to all the winners for today's game. Ayan, unahan po natin ulit. Ayan, ay si Tanod kami, paki-comment naman, pakilagay kung taga saan po kayo please. Pakilagay, pakibakas. Pakilagay ho kung taga saan ang location nitong si Tanod kami. And pasend na rin po ng request, pakidikitan si Daddy Jake, ayan. Someone is calling in the phone. Ayan, ang dami kasing telepono nakatambay dito sa akin. Maraming tumatawag. Ay, ayan. Okay guys, ayan, maraming salamat. Ayan, Nelson Official Bicol, tamay tuwad. Hayaan mo na. Pag may tuwad, may tusok, okay na yan. Gabos yan, mapapakinabang. Wag lang ulam, wag lang ako dalahan ng ulam dito. Kasi kahit gutom na ako, hindi ko kailangan talaga ng ulam. Amigos represent. Hindi ko na nabasa. Sa gusto pong mangisda, visit po kayo mamaya sa Eros natin ang Pinasayan, guys. Ayan, calling the attention of all those dyan, mga bahay kubo natin na gusto natin maging mansion, guys. Kung gusto nyo pong manghuli at gusto nyo kumain ng napakasarap na prutas, punta po kayo mamaya. Bri Erin po, meron po siyang 5 p.m. Pinas time. Ayan. And maraming salamat dyan sa mga nagpapatamsakan at mga nagdidikitan. Guys, congratulations to all our winners for today's game. Ayan. Ayan, we have Ken all the way from Pasig City. We have Jay Marcelo and ayan, dalawang beses nanalo si Jay Marcelo from Isabela. Si Queen Zaira from Bulacan. Denver na adat, tama, from Pasig City, Philippines. Yung Tanod kami, wala pang location na binibigay sa akin. I don't know kung taga saan sila. Ayan, pakilagay naman. Ayan, Daddy Jake, patabangan man ako sa grupo mo. Elisa Rain Lazara. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Punta po kayo mamaya, may 5 p.m. LS. Si Mentor Bri Erin. Yan po ang dikitan nyo, ma'am. Talagang maganda dikitan yan. Barangay Hall po, ha. Saan barangay? Taga Barangay Hall po, ha. J. Marcelo, taga Barangay Hall, powerful. So, yan. Guys, once again, punta po kayo mamaya sa 5 p.m. kay Sir Bri Erin. Meron po siyang 5 p.m. Pinas time. Ayan. From Naga po kami, Daddy. Wow. From Naga City, Philippines. Mga taga Bicol, ining mga Uragon, Lentean. Ayan. So, sa gabos ng mga nakaibana ni Daddy Jake TV for this Monday, maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, please send me the correct cellphone number. Huwag niyong ipadala ang cellphone ng inyong jowa. Huwag niyong ipadala ang cellphone ng inyong kapitbahay. At lalong-lalo na huwag niyong ipadala ang cellphone number ng inyong pinagkautangan. Baka kayo ay biglang masingil. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nakasama natin ngayong araw. Ng Lunes mula po ako, kahampang kang bangko di o. Okay. Guys, ayan, soon, mag-ano tayo? What time po tomorrow? Pagpahingayin nyo naman muna si Daddy J. Kailangan ko pong mag-driving lesson. Actually, absent po ako ngayon sa driving lesson ko. So guys, may driving lesson muna si Daddy Jake. So guys, kung gusto niyo pong ma-update ho kayo sa mga bigayan natin, guys, kalimbangin niyo po yan. Kalimbangin niyo ang bahay ni Daddy Jake para ho alam niyo po kung anong oras ho tayo. And of course, dikit po kayo sa bahay din. Kahit bahay at lupa lang, okay na sa akin. Grabe ka, bahay kubo pa nga lang ako. Denver, good luck sa driving lesson. Salamat, Sir Denver na ada. Ayan, kasi kwentuhan lang, magti 3 years old na yung sasakyan ko, hindi pa ako nakakapag-drive. Grabe naman. So kaya, it's time for me
habang nasa lockdown pa rin ho tayo, it's time for me, of course, to learn on how to drive. Ayan. 3 years old na si Lucky. Ayan. So guys, alam ko na gutom na rin naman kayo. Anong oras na? Ayan. So alas 12 na ho ata. What time is it? It's 12:38 ng tanghali. Guys, sa lahat ng mga nakasama ko, I really appreciate ko talaga lahat ng mga tumambay. Maraming salamat lahat ng mga sumuporta, lahat ng mga bagong dikit sa bahay ni Daddy Jake TV, lahat ng mga nagtamsak, lahat nag-iwan ng bakas, lahat ng nagdala ng mga barkadahan, tumambay dito at nakasama po natin. Maraming salamat. Hindi po lalaki ang Daddy Jake TV kung hindi po dahil sa suporta na binibigay niyo pong lahat. Hayaan niyo po, nasuklian po natin paunti-unti, even in a simple way, ang lahat ng inyong ginagawa. Good vibes po sa inyong lahat, and maraming salamat. Once again, this is Daddy Jake TV and Daddy ng Bayan. Guys, if you are ready, let's go! And of course, tama na muna tayo. Magko-closing na muna ako. God bless you more. Ayan, iniwanan na naman ako ng ulam. Guys, patanggal naman. I am your nega. Si Galyard. Ayan. Diyos ko, Lord. Ano to? Tatanong ko nga to kung pwede yan. Kung maaalis pa yan ni Galyard, mas maganda. Pero kung talagang Galyard, patulong. Patulong naman guys, baka pwedeng palitan natin ng ibang word itong kay Galyard. Maraming salamat. I really appreciate all of the support. Dito po sa si Daddy Jake TV. Cellphone? Ano sa cellphone? Ayan. Guys, thank you all. Pwede po pa-remove yan, idol. Yes, please. Sabi ko na nga ba Please. Salamat po, Mentor Bry. Guys, patanggal naman ng ulam na hinatid nyo. Gutom na po ako pero hindi ko po kailangan ng ulam. Pakibalik po yan sa refrigerator nyo po. Boss Galyard, please help us. Guys, lahat no yung 9 na nandito pa po sa loob ng bahay ko, please pakisabi naman kay Galyard. Tanggalin yung ulam sa lamesa. Ibalik sa refrigerator. Hindi natin to kailangan. Please, pakitanggal. Please. Naalis na po. Sure, naalis na daw po ba? Double check naman guys. Wala kasi akong moderator ngayon. Pasensya na. Wala akong kapartner. Solo lang to. Ayan. Ay, salamat, Mentor Bry. Thank you so much. Sa lahat ng mga nandito pa po sa loob, lalo na po itong Amigos Mindset, guys. Punta po kayo mamaya 5 p.m. Mayroon pong LS ang aking mentor, si Bry Eren. That's regular Monday through Saturday. Ayan, Sunday lang ang pahinga niyan. Maraming salamat, Sir Galyard. Diyan. Maraming salamat. Parang naiyak naman ako bigla. Lagyan mo po ako ng jacket. Sir, Mentor, Bry, paturo po ako kung paano I-help kita pag dito ako. Yan, Mentor Bry, message po kita later. Hindi ko kasi alam paano maglagay pa ng jacket. Ayan. First timer. Ayan guys, so hindi na po ako magtatagal. Alam ko po, lunch break na, pero sobrang I feel you all. Natatouch ho talaga ako, bumabad ho kayo sa akin. Kanina pa po tayong nagsama-sama. So muli, sa mga nagbitbit ho ng mga kaibigan ho dito, tumambay sa tambayan talagang may pakinabang. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. And muli, ito po si Daddy Jake TV, ang Daddy ng Bayan. God bless you all. Bye everyone. Daddy, hungry gal ko.